Good morning! Welcome back sa ating lecture room and today we are live October 8, 2023 and oras na po 4.24 in the afternoon na. No? So, but uh, before I will start with our live question and answer and I know you are there now, nandyan na po yung mga natin. Eh, let us see, we will be discussing some points no? At ito po yung napili natin. Ito yung mag-inspection mo muna tayo ng lupa natin bago natin bibilhin, no? Kasi mahirap na. Eh, sabi nga natin, bawal po ang tamad sa real estate. Yan ang sabi, yan ang sabi always, no? So, alright. So, ocular inspection po, no? It's basic, no? ah uh, ang katanungan po natin dito, bakit kailangan natin mag-conduct ng ocular inspection? Bakit ito importante? Yan po mga katanungan. No? Pangalawa is, ano ba ang maring madiskubri natin during ocular inspection? Ano ba ang makita natin doon? No? And number three is, paano natin to harapin ang mga problema na maaring makita natin during the ocular inspection? Kayo po yung buyer, kayo po yung real estate service practitioner, you represent the uh, buyer, titingnan ninyo ngayon, pro-protectahan Bakit? under the resalo obligation po natin real estate practitioners na protektahan po ang interest nating kliyente because if we will not be able to properly conduct due diligence and one of which itong ocular inspection eh pwede po tayong ma-reprimand or the worst may be suspension or revocation of our license no? kung talagang tanga tayo kaya na, bawal po ang tanga at tamad sa real estate yan po ang moto ng mga Uh, real estate service practitioners. Ganun din po sa inyo kung kayo po yung bumibili ng uh, lupa. No? So you have to be very, very careful about this. So ocular inspection po. Simple lang naman ang ocular inspection. Eh, eh puntahan nyo po yung property. Huwag po magtamad. <laughs> puntahan po. No? Bibili, wag nyo yasa sa iba. Kung kayong buyer, huwag nyo yasa sa iba. Tapos kung meron kang real estate service practitioner, samahan mo at tingnan mo. Magusisa ka doon sa loob check niyo yung paligid. Check niyo yung mga, mga sitwasyon sino ang mga nandoon sa loob. Kausapin niyo, di ba? So those are the things that you are going to do. At tandaan po sa inyong ocular inspection. Maray pong marami kayong makikita, no? And as I said, ito po yung mga posibleng makita ninyo. But before that, no? Uh, bago po tayo mag ng ocular inspection. No? Ito po ang gusto ko tandaan ninyo. Kasi masasayang po yung time natin at oras natin kapag pumuntay sa ocular inspection without doing this first. Unahin po natin ito bago mag ng ocular inspection. So, alamin natin po yung mga katibayan ng pagmamayari no? noong nagbebenta. Eh, I hope that you have already this. No? Ano ba yon? Uh, for example, sa inyo na yung kung titulado, makikita ninyo yung original title from the uh, seller. Check na natin. Anong klaseng OCT siya? O anong klaseng original title? Ibig sabihin, original title po yung original owner's copy of the title. Anong klase siya? OCT ba siya? Homestead? Pre-patent? CLOA? And meron ba siyang condominium certificate of title? Tingnan natin kung CLOA, may restrictions ba? Kung OCT siya, yung original certificate of title, baka merong nakalagay doon na uh, yung right of way uh, reservation ng government, no? Meron man yun, nakaantay. Kasi pag binili nyo yun, it's possible na pag dumaan kayo ng daanan kayo ng bypass road, eh, hindi kayo mababayaran sa lupa, kundi yung puno lahat, mga matanim. Di ba? Yan meron anong rule, no? Now, of course, pag makita na po natin yung original owner's duplicate copy ng titulo, okay, malinis, walang problema, sa likod, bye-bye, hindi tayo mag-end dyan, di ba? We know for a fact that we have to go to the Registry of Deeds, and get a certified true copy of the title, pati zoning classification na, no? Kasi depende kasi sa purpose mo. E, for example, ang purpose mo is uh, to have it, magtayo uh, ka ng factory, agricultural ang binibili mo, hindi pwede. So, tingnan mo po, no? Kung pasok ba doon ang purpose, no? Kasi kung hindi mo yan siya gagawin, you will not know whether or not this particular property is intended for the purpose na iyong bibilihin. So, kailangan po natin ng zoning classification yung, yung, kasi, gali, doon po tayo magkukuha sa city zoning, no? At makakuha po tayo niyan. And, of course, kung hindi naman titulado ang lupa na bibilihin natin, uh, remember that we have to check on the uh, tax declaration. Of course, tax declaration. And, Uh, aside sa tax declaration, o oh, ikaw po na tax declaration, no? Papeles po ang mga pinag-usapan natin, no? And then, magkua po dapat or meron tayo tayong proof na certification from the DNR na ito po ay alienable and disposable. Yan po importante, no? Yan po yung mga bago tayong mag-conduct ng ocular inspection, mga preliminaries. Yan siya. Yung katibayan ng pagmamay-ari ng nagbebenta ng lupa. And of course, um... I would assume also that you have also studied na, no? Na-establish mo na yung identity ng seller. Kung uh, heirs ba sila nagre-represent? So, ibig sabihin, you have to identify how many heirs really, no? Get their birth certificates. Tingnan natin yung order of birth, no? Para kompleto sila. Delikado tayo sa mga omitted heirs, no? Eh, kung patay na po nga ang, ang registered owner, baka may utang, dapat alamin natin, no? So, yun ang mga importante niyan. Tapos, establish ba natin kung mag-asawa, nandiyan ba silang dalawa? Sabi niya, naghiwalay na. Anong klaseng hiwalay, diba? ba? Hiwalay, hiwalayan na. <laughs> yung walang uh, walang annulment uh, order sa court decree of annulment from the court. Court decree of nullification of marriage, diba? ba? Si, yun ang mabagay nun. Now, you know for a fact na kahit na meron po tayong decree of annulment or nullification of marriage, hindi po doon mag-end kung atin ang Certificate of Penalty, ipa-annotate pa natin sa Local Civil Register and sa Registry of Deeds kung saan yung may mga property sila. Ipapa-annotate po natin sa matitulo Dapat no? Otherwise, it will not affect. Kailangan pa rin naman ng consent kahit na meron na kayong court decree of annulment. Yan ang rule. no So, kailangan mo establish natin identity of the seller. And, kunyari, um, balik tayo doon sa may namatay tapos ang mga heirs is isang minor ay hindi mabibenta yan you need to get a court order para doon sa minor na yon because you cannot represent no uh, the minor in a sale yung nanay for example hindi pwede kailangan po ng court order ang dami na po sitwasyon pupasok diyan sa akin sa opisina and nakita ko ang problema yun nga ang nanay magpirma for in behalf of the minor Is that sale valid? No, that is not valid That's void Because uh, The owner Adi, uh, the, the, the minor sh uh, Should have been uh, Should have uh, Represented himself Through a court order Yung nanay Should have been represented By the mother Through a court order Hindi pwede yung Poor in behalf Bawal po yan siya To establish the identity Of the seller ha Kasi Very important dito For example single siya pero married na pala, di ba? Ano ba yung rule natin sa conjugal ownership? Conjugal property ownership, di ba? Even if single ka, kapag kinasal kayo August 3, 1988 pataas, ba? Eh kailangan mo pa rin ng marital consent kasi magiging considered as absolute community siya kahit ang titulo po niya is single. So bantayan po natin yan. Alam natin na kailangan na po ng marital consent. These are, these are some of the things na uh, nandunin sa ibang video lectures natin. And I hope that gusto ko kasi, sa fingertips nyo yan. Review ito ulit ba? Para hindi po natin makalimutan, no? Ito yung mga bagay na dapat nating tandaan. Ito yung mga bagay natin na uh, nasa tips na ng ating uh, fingertips. Okay? So, take note of that. So, with that, you're ready now to go to the place, no? Lakad ka talaga. Puntahan mo talaga doon together with your real estate service practitioners at check up in Ano pa bang maaaring Uh, pag pumunta kayo doon, ano ba ang maaring makikita natin doon sa property? Number one is that, uh, sino ang in possession? Pagpasok mo doon, oh, mo yung lugar, let's say, sa 500 square meter lot, tapos may bahay, tapos may mga tao doon sa loob. Tanungin mo, sino po kayo? Alam niyo po, ako po si Juan de la Cruz, ko po yung property. Ano po kayo? Sino po kayo dito? eh, uh, e, mo kasi may lumabas na salita na, ay, ako ang isa sa may ari dito, hindi namin ito pinagbibili. Patay na. The at this, di ba, you have conducted uh, due diligence by conducting ocular inspection. By the way, itong ocular inspection po, part po ito sa due diligence. Isa lang po to Hibla. <laughs> Historia ng due diligence. <clears throat> Di ba? Or baka pag uh, tanungin mo kung, kung malaki. Agricultural property. Tingnan natin kung sino ang mga nandoon sa loob. Oh, okay, very important po sino po ang in possession ng property. And you have to meet the seller there para siya talaga mag-introduce na itong bahay ko. May tendency ibang mga sellers, uh, ah, wag i-guide ka sa gusto ng putang. Hindi po, talagang ikaw mismo. Ma'am, tingnan ko ito dito. May mga tao dyan, pwede ko kausapin. Ganun talaga po. Okay, yeah, it's very important, no? Kasi uh, this is part of the conduct of the ocular inspection. Karapatan yun. Hindi siya dapat magalit kung magtatanong-tanong ka. Eh, kasi i-inspect, like, bibilihin nga eh. Binibenta mo nga eh. Dapat, titingnan ko. Meron ba, meron ba sa inyo dito nagbili na sa mall ng cellphone na hindi natin i-check? Nagbili tayo ng damit na hindi natin sukatin? Di ba? <clears throat> yun ang basic na no? ibig ko sabihin. Uh, baka kasi may mga settlers. Anong klaseng settlers? okay lang yung settler sa loob ng property na kamag-anak nila and everything. But take note, wala silang interest sa property. Ha? E baka may informal settlers. Merong professional squatters. Uy, bakit ang daong taming tao dito? Sabihin na kagad nila, ay sir, nakausap na namin yan, aalis yan sila pag nabayaran. Na. Ah, Ayan, yan, mahirap yan. Kwento lang yan. Now, that I, have, I have into certain connections with uh, dealing with informal settlers and squatters. No? Wherein, difficult, no? Ako, uh, when I transacted one and I was commissioned by a client, sabi niya, attorney, ikaw mag-take care nito kasi aalis uh, na sila and uh, sigurado pong aalis. Uh, okay. ah uh, with the help of the barangay, kailangan ko pang i-yes, is yes, identify ko mga families tapos nandun ako sa gitna. Uh, may, uh, nandun ako sa gitna, che check ko, that's okay, determined na. Established na ang mga demolition team dun sa loob. Okay, nandun ako sa labas. to no? Okay. Uh, pangalan po, pamilya, Juan de la Cruz. Anong area ninyo? Ah, okay. Ito po ang bayad po para sa pagpa kay voluntary kay aalis. Salamat pa to ni. Eh. Radyo ka agad. Okay, bayad na si Juan de la Cruz. Sabay sira na yung bahay kasi hindi pwede yung bigyan mo sila ng 5 days or 5 months to leave. Ay, nako. Eh, pa kung hindi umalis, nabayaran na sila. Di ba? So, yun ang problem. There are things how to deal with the settlers. Kung gusto mo talagang bilhin na may settlers. Kasi mura ang benta. And sabi niya, Sir, benta ko ito sa iyo, pero ikaw nang bahala dito sa settlers na ito. Magpapaalis dito. Dito sa mga informal settlers. Sakit sa ulo. Pero may iba talagang gustong pasukin kasi napakalaki ng discount. About 30% siguro ang value na lang ng property. Laki naman siya. So they want to get the property. It's valuable. So with that, kailangan, um, alamin po nyo, you need to get a professional to handle this kind of situation. Now, merong iba naman, a uh, benta ko itong property ko uh, pero may tao pa dyan sa loob ano ibig sabihin eh kasi ano yan eh Yang, yung hindi mo alis okay classic example po yung si pag-ibig pag magbenta sabi niya kaya ang ah, mura huy mura ito ah pagitan natin doon sa list of upper properties yung pala may catch na doon pala yung uh, hindi nakapagpayad eh, ayon wala namang ano si pag-ibig yung parang uh, marami masyadong staff to conduct the legal stuff para mag-file ng kaso pagkuha ng right of possession, i-offer na lang ngayon yan sa public at low price pero ikaw na magpaalis. Although madali lang naman ang pagpaalis, di ba? Kasi you have to get a right of possession in court, no, kung ako ng SPA from the pag-ibig, pwede man ganun. Papapaalis din yan siya. But it will take time. You still have to file a, a petition in court, di ba? Kasi per close na na ang property. Because ang sino po yung nag-purpose, siya po ang entitled to the possession of the property. At pwede po niya i-assign niyang karapatan na yan to dispossess, pagpaalis doon sa in possession of the property. So, yun po ang mga things na dapat tingnan. Kaya, very important to look at it. And very important that the seller, yung may-ari or sino yung nagbebenta, dapat po maging honest po kung ano po talaga ang condition ng property. The fact na hindi siya magsabi na totoo sa'yo at eh, meron siyang hinahide na something, uh, there is something wrong there ah uh, why are you going to hide something para hindi madiscover yan? Then bahala ka na. Huwag well, ganon. You have to be honest also. And ilatag mo. And kung that would make your property medyo liliit ang value, eh, sige lang. Eh, ganyan talaga yan eh. Kasi may problema. Kasi kung wala namang problema at maganda, titulado, at everything clear, may makapresyo ka naman ng mabuti, di ba? So, it, it would be honest kung ano yung situation po ng property. At bago ibenta po doon, no? sa ating mga buyers. Okay, so ayan na. Are there other settlers? Meron kasi ganun, no? And are there tenants? Yan ang pinaka-importante. Kapag uh, classification of tenants, agricultural tenants, and leases. Sa agricultural properties, may tenants. Alam po ninyo ang rule, ha? Nako, pag mag... Uh, sa sitwasyon na ito, pag hindi nyo pa ito alam, talaga magtatampo na ako sa inyo. Pag may agricultural tenant no sa loob ng agricultural property, let us say, uh, legitimate agricultural tenant, remember that under the law, meron po silang tiyatawag na right of preemption and right of redemption. Ano po itong dalawa? Right of preemption, ibig sabihin, bago po ibenta ng may-ari sa ibang tao, dapat i-offer mo niya muna doon sa tenant. That is the rule. Dahil pag hindi po yan na-offer, pwede po niya yan siyang uh, i-kunin ulit no? By kahit na hindi nagpaalam, yung tinatawag nating right of redemption. And makahingi siya ng tulong sa land bank in order to redeem that. So, kapag kayo po ang buyer property at may agricultural tenant, first question, na i mo na ba ito, Mr. Seller, sa tenant mo? Tapos sabihin niya, yes sir, saan ang ebidensya? May written offer ka? Ito po, pirmado, tanggap niya, receive, o ano, may sagot po siya, hindi na po daw niya i-redeem. But he would like to remain as a tenant sa bagong may-ari. Take note ha, pag bumibili po kayo ng agricultural lot, mayroong tenant po, pati tenant po, kasama po yan siya na ma-lilipat sa inyo as the new owner. So, ang purpose mo is to have it agricultural, then the tenant comes with you and he has to pay you the rental lease, no? Kasi take note, 'di ba, sa agricultural leasehold tenancy, wala na po tayong tersyera. Wala na tayong 1/3, 2/3. -third, okay, 1/3, 2/3 sa akin na 'yan. Kailangan na po sila magbayad ng renta. Yun din tawag nating agricultural leasehold tenancy agreement, no? Kung hindi kayo wala kayong ganyan, punta kayo sa dar magpagawa ka po kayo para po ma-establish kung magkano po ang ibabayad niya sa iyo, either monthly, quarterly, annually, or semi-annually. Depende sa crops kasi yan, no? And with that, uh, yun po ang ibabayad niya sa para may grounds po, no? Na kung hindi siya magbabayad sa inyo, pwede niyo siyang ipa-eject as tenant, no? Oh? But however, they remain as a tenant at may right sila to security of tenure. Hindi po sila basta-basta mapalis, basta they are legitimate and they are doing what they are required to do under the law as tenants to the owner. Hindi po sila may ari ng property, ha? Kasi ang karamihan ng mga agricultural tenant, they would always think na, oh, may, meron na kaming karapatan dito sa property, meron kami. No, no, that's not it. You are just a tenant. You are not the owner of the property. Although you are granted certain benefits and protections under law, you will never become the owner of the property unless you will buy it no, from the owner himself. Okay, tandaan po itong mga agricultural tenants. Ha? Masilimut ang mundo nitong sometimes ng owner at tenants because uh, one it takes two to tango sometimes yung owner ang medyo masakit ka usap sakit sa ulo ka usap yung minsan naman yung tenants naman ang gulo-gulo rin no and lessee sa anong klaseng lessee baka may commercial lessee may residential lessee po do no take note pag residential lessee at nakapag lessee at nakapag ang kanyang rental is more than 5000 protected po siya sa uh, rent control act wherein you have to give Notice for him kung paalisin na po is that uh, mag-expire na ang contract niya mayroon at least notice na 3 months no pag commercial lease you have to respect the contract of please at kung mayroon silang lease contract no either agricultural uh, either commercial or residential lease you have to respect it kung kayo po ang buyer Now, of course kayo na kokolekta ng renta but hindi mo po basta-basta mapaalis no kasi mayroon pa silang lease contract di ba <clears throat> so at least by going there, you will be able to identify identify these uh, uh, problems, mga sectors na doon sa loob ng property. Tapos tingnan din natin po yung mga, baka may accession na usapan. No? Ano yung accessions? it's part of the land. Like for example, may tanim doon na maganda. Eh, nakabaon na sa lupa. Hindi na po pwede tanggalin ng, na may-ari ng lupa yan. Eh, may mga baka doon, may mga kabayo dapat taruhin ninyo is pagbenta ko ng farmland because these are accession, this is part. Pag sabi niya, hindi po ito kasali, uh, okay lang, at least na pag-usapan. Pero kung wala po usapan, part yun siya. Ha? So, yun po ang bantayan natin ng na mga accession. This is part of the immovable that cannot be removed. Mga fish ponds, mga even yung mga, even yung pokyutan, na, <laughs> hindi pwede <laughs> Tanggalin because that's part of what uh, Uh, being purchased already. So, Ibig sabihin, uh, these accessions you have to remember kung ano ang kasali sa bibilin. It surely nangyayari ito sa mga agricultural lands, no? Although there are instances also so residential properties, no. Like for example, may painting doon sa loob. Hindi 'yung painting na mag-asawa na <laughs> may-ari. May painting doon ng Mona Lisa. Eh nakalagay doon nakaplasa. Dapat bang tanggalin na may-ari ng bahay yon o hindi? Is that part of the property or not? Is this an accession? Okay. Now, if the painting is placed in such a way na meron talagang ilaw, nakaplastada talaga doon, as parang view, may view deck siya para manood din, you cannot remove that because that is an integral part of the house. Pero kung nakatabi lang and everything, pwedeng kukunin. Mga oh, ah, no? Na, ang bumbilya ng ilaw, alam nyo ba yun? <laughs> Pwede pang tanggalin ang bumbilya ng ilaw? Is that part of the house? Importante ba yun siya na aspect ng bahay? Of course, hindi pa ano iilaw. Bakit kung walang bumbilya? Bakit mo pakunin, di ba? Ang ba iwanan lang na isa. sama talaga. Di ba? So, those are the things that you have to consider. Pag check mo, po, walang tatanggal nito, di ba? Yung aircon po, kasali na po yan siya. Hindi na pwede. Ay, sir, tanggalin ko. Ah, sige. Para at least malaman mo, pag determine, tanggalin mo pala. Hindi pa kaya ma-destroy ang ano. Hindi naman. Okay. Eh, paano kung tinanggal yung, ano, yung naka-wall mount na splitter at, uh, splitter, uh, splitty, splitter ano aircon, no? Uh, split type, split <laughs> type, split type aircon, di ba? So, tanggalin na na gano'n, madidestroy ang surface, di ba? Hindi dapat tanggalin. Merong best tank na tanke ng tubig, tatanggalin, hindi pwede. Kasi that's is integral part of the house. Without which, hindi mag-function ng house, wala ng tubig. So, those are the things na babantayan po natin sa accession. Sa... So, remember that always. Okay. And then, ano pa? Baka may mga easement, no? All right of way. teka, saan ako dadaan ito? Bibilihin ko na property. Ay, sir, meron po kaming right of way dito, pathway, o, oh, dito kayo po dadaan. Yan, may usual. Eh, alamin mo, sandali. Ah, dubadaan kayo dyan. Okay, meron ba kasulatan yung right of way na yan? Eh, barangay road na po yan. Um, saan ang patunay na barangay road yan siya? Was it donated to the barangay? Was it accepted by the barangay captain? I would like to see that title ba yung property na yan na dinadaan ng right of way? Nakatatak ba doon sa titulo na may right of way agreement? Huwag po kayong basta-basta pumayag na sabihin lang right of way. Kasi pag bili nyo yan, baka yung mayari, uy, ayoko itong bagong kapitbahay, itong bagong nakabili, eh, sisarado ko itong daanan nila. Yan ang mga problem, no? Then, mapatapon sa inyo yung right of way na obligasyon. Which is for you to get a uh, right of way uh, right to pay from the court. file ka ng petition to get a right to pay. Ang gulo, second to low. may party wall. Nabili mo. Tingnan. Sino ba ang party wall ko? Isang wall pala ito, no? So, you have to understand that that party wall, when you buy it, you are going to own it together with the other party doon sa kabila. Kaya nga, party wall, eh. ba diba? So, may mga, mga, may mga rules on the party walls, no? Okay, so take note. Yun po ang mga check natin. And sec, another one, baka may mga encroachment the encroachment on the property itself. Madali yung makita. Pagtingin mo pa lang, ito po yung property ninyo. No? E, e, bakit merong naka, nakalampas na, na bubong ng kapitbahay? That is an encroachment, actually. Bakit may mga puno na nakaganon, di ba? you na mga things na i-consider mo when you are buying that property. Baka may encroachment sa property rights or the property itself. Now, if you are not sure, kasi parang feeling mo parang ang dami itong dikit-dikit itong bahay na itong lugar na ito. Parang dito ah. So, uh, sir, ma'am, uh, binibetan niyo ito. No? So, okay lang po. Uh, can you give me a chance na mag-conduct po ako ng relocation survey with my judetic engineer? Uh, allow me to come inside and to conduct, sabi naman sir. Or sige, sige po. So, ipakakonduct niya ng... Uh, relocation survey sa isang uh, licensed judetic engineer. Siya mismo, actual talaga. Huwag yung table survey. Ha. Eh. So, check pag kita doon, makikita yung mga encroachments. At least, it, that would make you decide on whether or not to buy. Kung may encroachment na konti, pumasok yung kapitbahay, ma'am, illuminate eh, ang property, dapat liitan nyo rin ang bayad. Or, ayoko na po bilihin dahil may encroachment, Manggulo gulo ito. Diba? So, uh, things like that. So, very important po. Tingnan po natin, baka may encroachment on the property rights or the encroachment of the property itself. Ngayon, after this uh, sa live session, you could ask me what are those things na probably nadaanan nyo dito na mga problema. Like for example, baka gusto nyo magtanong about road widening Yung transmission line, may dadaan na Tapos, ay, may dadaan pala na road widening dito. Paano yan? Uh, uh, so, if I buy it, ako na po ang magkiklaim ngayon sa DPWH ng kung sakaling merong dadaanan ay hindi po kayo makaklaim bakit eh kasi po ano po yan may homestead at may reservation easement ng right of way din ng gobyerno ayun pero kung wala then huwag na po kayo makaklaim ako na po makaklaim dahil mababawasan itong lupa later on and I will get it from the DPWH yun mga considerations na gano'n no mga transmission line ng ng di ba diba yun yung mga bantayan natin so Having said that, remember that this is one of the aspect lang isang hibla lang po ito sa ating uh, topic ng due diligence. No? Na kong binabalik po. And naisip ko kasi kanina, dapat kong balikan ito at i-visit ko ito ulit baka yung mga kaibigan ko. Kayo po, eh, nakalimutan nyo na itong due diligence. No? Sabi nga natin, ito yung the investigation or exercise of care that the buyer is normally expected to do before entering into a real estate transaction or agreement with the seller. Ito po yung dapat kagawin ng buyer or tayo po, a real estate service practitioner. Now, take note that there are now new Supreme Court decisions which the Supreme Court said na hindi lang po basic due diligence sa gawin. Extraordinary diligence po. For example, lalo na kapag ang trabaho ng financial institution, nagpapautang po kayo nang ng pera, tapos mortgage po sa inyo yung property, hindi nyo i-check up. Uh, check lang kayo sa papel dahil malinis hindi po. Kailangan po conduct kayo ng extraordinary due diligence. So, ibig sabihin, uh, why cannot we do this at the same time na talagang mag-conduct tayo ng due diligence? If we need to hire somebody to do that for you, then do it. ba diba? And para talagang, you can get any real estate service. Ma'am, i-hire ko po kayo for purposes of due diligence. Sir, ganito po. Uh, I need this because I want to buy this property. Ano, no? So, marami naman po mga real estate practitioners, real estate attorneys na gumagawa ng due diligence. Okay? So, remember, ang mga bagay na tandaan, yung no the proof of ownership, di ba? And, yung yung katibayan ng pagmay-ari. Okay, and, and, you should know how to verify a title, ha? <clears throat> eh, hindi lang kayo magkuha tayo ng certified true copy kung pwede marunong din tayong mag-check nang titulo kung peke ba o hindi or better still dalhin po natin request with the seller pa-check natin sa registry of deeds kung yung banyang original owner's duplicate copy is peke ba o hindi kasi hindi naman siguro siya papalag kung talagang gusto niyo ibenta at hindi peke, di ba? So, mas mabuting ipacheck, no? And, of course, alamin natin ang seller. Ang dami pong masilamot na situations dito sa mga seller. Meron pong mga fake sellers, forged sellers, especially yung nasa, naka SPA. Sabi pa ng Supreme Court, pag naka SPA ang nagbebenta sa inyo, conduct extraordinary due diligence. Huwag yung simple. Huwag kayong magtiwala sa SPA lang. Kasi karamihan kasi ng mga SPA na po-forge usually po, ang ginagawa, and let's say, sa title, is, nanakaw ang title, yung nagnakaw, gagawin niya, kunyari, na-authorize ni siya ngayon ng may-ari to sell the property. Ang dami kong cases niyan po. I think I have about pending cases. Three pending cases now in court about that. Pwede For sa SPA. Forge SPA. Be careful with that. And of course, you have to conduct ocular inspection. Yung discussion natin. No? We have done that. And of course, Alamin natin yung taxes and legal expenses. Kaya po, dinidiscuss natin eh. Taxes and legal expenses, sa sale, donation, and estate tax, amnesty tax. Dito po, actually, lahat ng dinidiscuss natin, sa video lectures for which we have this live, and amnesties, taxes, and everything, these are all part of the uh, due diligence na gagawin natin. Which, I am doing it um, comprehensively ibig sabihin detalyado dahil po gusto ko po ang target natin extraordinary due diligence ayoko po yung basic due diligence gusto ko extraordinary para hindi talaga tayo mapalpak as much as possible but tight oh, ba diba? okay airtight po ang ating defense okay with respect to real estate transactions and of course yung notario publiko na sinasabi ko sa inyo na always po sana kumare Hana po tayo ng legit legit po na abogado. Huwag po yung sa bangketa lang. Yan ang always ko nire-request. No? Ang dami pong unscrupulous and fake lawyers. Actually, they are, these are being handled by a syndicate na I think. No? Dalagang be very careful about this. All right, So, with that, I am done and I will see if I could check on my friends here sa ducks natin kung meron na ba mm. so meron na nga tayo ulit nandito din na yung mga kaibigan natin okay good afternoon ito din yung mga tropa mga friends natin okay I will start with at the top the usual yung top area man ang ating i check na Dali. Ganunin ko para makita po ninyo. Okay. I am using dual monitor so that mas easier for us to ano, lalapit ko ito ng konti. Tadali kong mabasa. Okay. Good morning, attorney. Sabi ni Noel Cabigas. Good morning sa iyo, Noel. Kay Florian Guiang. Good afternoon, attorney. From Quezon City. Maraming salamat, Florian Guiang. And si Agnes Popa. Salamat po sa pagsagot, attorney. God bless, of course. I am always here to answer all of your questions. Si Hazel Eyes ang ating masugid na katagasubaybay at kaibigan dito. No? Good day, attorney Batu at sa classmate. Mm. Of course, who could forget Merlita uh, Arellano, 4 o'clock in the madaling araw sa Georgia, USA. Thank you so much, Merlita. And si Romuel Nunez, magandang hapon. Salamat po sa walang sawa. Pagbibigay ng kalaman, watching from Duque. Yes po, always po yan. Gusto ko po maging katulad niyo po ako na talagang mas nagkakandangin ng super due diligence. No? I want you to learn everything that I know. Kung pwede lang po. And si Eman Espinola, waiting attorney batu. And si Paloma, good afternoon, watching from Quezon City. By the way, guys, on October 21, I will be in Ketil. Yes, that is somewhere in Oriental, wherein I'm going to conduct no, parang caravan to have this a uh, face-to-face, no? live seminar, parang ganito, to the people of Katil. Watch me there. I'll post uh, some instructions. Baka may taga oriental dito. Malapit sa Mati. Malapit sa ano. Kasi malapit din sa sa Katil yung area na yun. No? That is where the famous Aliwagwag Falls is situated. No? So, papunta po ako dyan and I will have conduct half day. I was invited to conduct a seminar. No? Live seminar for the residents there. Kung sinong gusto mag-attend. Free po. Walang bayad po yan. All right. <coughs> And then, let us talk to Bilya Coloma. Thank you. So, pagbig wala walang sawang pagbibigay ng kalaman tungkol sa batas. Yes, ma'am. Okay, tanong ni Villa Coloma. Eto, first question of the day. Attorney, may lupa po ang parents ko. <clears throat> Patay na pareho 2012 at 2013. Cloa po 1989 awarded. Alright, 1989 awarded. Cloa pulipid paid na sa land bank and bayad po ang amilyar at may tax deck sa name ng parents now may nakasquat yan ayaw po umalis kahit sinabi sa dar we are the rightful owner ang problem di po kami in possession binabakuran ko yung vacant lot ayaw po may na squatter okay lang ba sa pilitang magbakod na kami wag po kayong magsapilitang magbayad first it me have this problem na baka Uh, magkasakitan po kayo. Yan po ang number one nating iwasan. No? Then, ang akin po is, pinakamaganda is barangay nyo muna. Patawag ninyo that you intend na magbakod kayo. If they will stop you and state, ang barangay naman ang tutulong at sabihin, o ano bang ebidensya ninyo ng pagmamayari ng lupa at ayaw nyo silang pabakurin? Eh, may titulo sila. ba? Diba? So, yeah, hindi natin alam kung ano sasabihin ng squatters now or informal settlers for that matter. So kung hindi ta talaga ma-settle sa barangay, one session sa barangay, three session sa lupong tagapamayapa, pamayapa, bibigyan po kayo ng tinatawag nating certificate to file action in court. Ano po ba yung certificate to file action in court na yan? Yung certificate to file action in court, ito po yung isa sa mga uh, kailangan po na papeles o pruweba na bago tayo mag-file ng kaso sa korte, is dumaan tayo dyan sa barangay conciliation. Okay? So, Pailan nyo po ng kaso? Eh, nakaklowa eh. Imagine, 1989 pa awarded. Tapos, 2012, 2023, wala na ang tatay, nanay nyo. So, ibig sabihin, while you are not in possession of the property, doesn't matter. Basta as long as nag-continue kayo ng assert ng ownership dun sa property. Kasi malamang din kasi naman, yun, during the time, yung parents mo in possession of the property, tapos hindi natin alam ano nangyari kasi kayo baka kayo nag-aaral kayo usual ganyan 'di ba? Nag-aaral kayo, hindi kayo nandoon in possession, 'di ba? So ngayon, you want to take back the possession which was actually in possession ng parents mo noon. Paglaban niyo po 'yan. Huwag niyo po ibigay diyan sa mga nagkakamkam ng na mga lupa na 'yan. Uh, that is not right, no? And we have to fight for our rights because uh, that is your property. Okay po. Si Merlita, hello sa lahat. Waiting for the day. Nandito na po ako. Ma Merlita. And si Johnny Chan, good afternoon. Johnny Chan. Si Karen G, good afternoon, Attorney Batu. And si Jeffrey Hernandez. Kumusta po, Jeffrey? Villa Coloma, ayaw ko sana magkorte. Bigyan na lang ng prilat. Ayaw pa din nila. Eh, free na nga, Ayaw. Di, Bill eh, Bil, Kung, uh, ano, you have to boot them out. Tang hindi kayo ma hindi kayo matatalo diyan sa kaso na 'yon. tingin na based on what you said to me, I believe you will not lose in that case. All right? Kasi wala ano man ang proof unless they can show proof na may dubious na parents niyo, etc ganyan 'di ba? So, tingnan natin. Adela Mar Halino, attorney, good afternoon. Ask ko lang po, tanong po ni. Adela, saan kumukuha ng e-card? ano po ang mga requirements at ilang days bago makuha ang e-car from South Korea. Depende po iyan, no? Po anong klaseng e-car? E-car sa donation, e-car sa sa sale and e-car sa estate tax, no? Now, isa lang po ang kukunan niyan doon po sa BIR. after we have paid the right taxes, no? Now, under sa charter po ng BIR is that sa pagpa po ng babayarin na tax whether donor's tax, capital gain tax, doc and sa so estate tax. Ang audit nila, 7 days ang hinihingi para mag-compute. Then pag once na bayaran mo na, dasabit mo ng documents sa kanila, another 7 days po lumabas, lalabas ang e-car. O ito tawag natin Certificate Authorizing Registration. Kaya may E dahil electronic ang tawag niyan Electronic Certificate Authorizing registration. Kasama po ba ang mina ng lupa sa tax amnesty? Mina ng lupa? Yes po. Kung hindi pa nyo naililipat sa pangalan nyo, kasama po yan sa tax amnesty. And si Herbert Bacosa, good after attorney, po, di pa po tiyatanggap walang EGSBR sa amin. Pinatanong ko na po last week at di rin nila makompute estate tax pag walang EGS. Alam mo, that's the problem, no? The dissemination of that uh, RR1023 na sinasabi ko sa inyo, Nandun na yun eh. Revenue regulation na yun. Sinasabi na ganito ang mga patakaran. Malamang hindi rin alam dun sa lugar niya. So, ano bang province yan, no? Well, you have to bring the, their attention to these things na nag-discuss ko sa inyo. And if, in fact, you could even share my video on that, that you are entitled to pay na hindi mo naman hinihingi ang ICAR, gusto mo lang magbayad ng estate tax, mag-issue, maggawa lang ako ng sworn ETR, ETAR at saka sworn kung pwede, kahit na sworn declaration of all the properties of the decedent para makapagbayad po ako. Kasi may rule tayo dyan eh. Uh, sabihin nila, Ay eh, kasi baka kasi hindi mabayaran po lahat kasi baka hindi nyo ma-declare lahat. Wala problema kasi ang sabi naman ng batas kapag hindi na lahat at mayroong na-discover later on na property, yung hindi na-declare, it tax yun. At kung lumampas ka na sa sa estate tax sa amnesty, i-regular yun sa, sa tax with penalties and interest. Wala man lang ang problema yun. So, ipakita po ninyo yung video lecture na yun and cite them, no? And probably, get the Google also yung RR1023 para meron kayong kopya. Actually, nasa video lecture natin kopya screenshot nyo. Because if they do not still want to compute that, ako, suggestion ko sa inyo, Uh, you sabihin mo you deny me in writing na hindi niyo kumpitan ito dahil walang AGS because I'll bring this matter to the higher ups irereklamo ko ito sa ombudsman or sa ARTA or doon sa head of uh, and, uh disciplining authority ng BIR Department of Finance for that matter di ba so kailangan po medyo maging matapang na po tayo ng konti no Uh, when we are trying to enforce our rights, hindi naman natin na. binabastos. Ang akin lang naman is that you they have to understand that we know our rights and we want to use our rights to our advantage. Medyo pino lang tayo, no? But uh, we tell them na, ito po ang nalalaman ko, please, kung hindi rin kayo papayag pa kahit ganito, deny me in writing at dadaling ko po sa higher-ups. Ay, magkakadara pa yan. Hindi yan mag in writing, promise. Okay, attorney, five siblings, sabi ni Noel Cabrigas. Pinaampon ng isa, kaya apat na lang nakapirma sa ages. Paano patunayan kay BR na pinaampon ng isang sibling legally? Well, uh, kailangan may court order. Kasi kung walang court order, hindi siya, uh, hindi siya, ano, yung hindi ma-prove na talagang legally adapted siya doon. Okay, so it should be a court order. Now, under the new adoption law, hindi na hindi sketchy ha, sketchy pero basa ko noon kasi once ko lang binasa, hindi na mag hindi na mag ano, ng court adoption sa court eh. Ang um, sa DSWD pwede na mag-file, they will be conducting. Kaya na, isa 'yan sa mga nabawasan, nabawas sa mga trabaho ng abogado, yung mag Uh, file ng petition for court adoption. Pwede na po ang executive department through the Department of Social Welfare and Development to determine this adoption thing. Meron akong bagong batas which I will discuss. I think I'll discuss ko na or hindi pa. I will discuss it later in a separate video lecture. Alright, si Catherine Dens. Good afternoon, attorney. Bato. present po watching from Makati. Yes, okay lang ba ang ano dyan sa inyo? Ang... ang weather news dito sa amin namumuo ang ano ang mga ulap para mag ano na naman mag uulan naman kami All right, si Ronald Nomad part 1 sabi niya hi attorney good day may concern po ako yung lolo ko may lupa siya may lupa siya ang name sa tax deck kaso may ibang tao na same family name nagbayad sa tax last 2 years ago pinapalitan yung tax deck name okay And then, ano ba ang nakalagay? Sana yung part 2. Okay. Pinalitan name ng lolo ko kasi sila daw nagbayad sa tax. Patay na po lolo ko. Gusto sana ibenta ang lupa, hindi pa title. Baka balik ba name ng lolo ko sa tax tech? May copy po kami ng original. Okay. You have now to write the city assessor's office how come napalitan ang title po. Kasi may tax deck nene eh. registered na ang lolo ninyo doon sa city assessor's na mayroong tax deck under his name on that particular property ang sabi ko sa inyo the only legal way po na mapalitan po ang tax deck is that through a transaction sale transaction donation transaction uh, mana estate transaction and all of this kailangan yung dumaan sa BIR kaya sabi ko, pag tapos ng BIR, may issuan kayo ng e Tapos yung e ni na dadalhin nyo sa Registry of Deeds. Yes po, Registry of Deeds, di ba? Kasi sa Registry of Deeds, ipapa-annotate ninyo yung transaction na yun. Doon sa libro nila on unregistered land. Doon sa mga hindi tituladong transaction. Meron pong dalawang libro po. May primary entry book po ang Registry of Deeds for unregistered or untitled lands. After that, gagawa po sila ng certification at ibibigay sa inyo. At yun po ang certification na bayad na kayo sa taxes at na-comply nyo everything, yun po ang gagamitin na ibibigay doon sa city assessors or municipal assessors para po mapalitan po legally ang name nung nasa tax declaration. Now, based on your question, tarongin mo ang city assessors, paano nyo po nailipat? And do that in writing. Kasi kung may house show o may kalokohan, eh pwede niyong ipawalang bisa ang tax deck at pwede niyong ipadisiplina yung mga taong gumawa noon. Kasi baka na hopkos pokus, di ba? Especially in provinces, in municipalities, lalo na pag third, fourth class, sometimes napapadalik na, napapadali lang nilang magawa ng paraan. Hindi ko nila lahat po yun ha. What I'm trying to say is that possible po yun mangyari in provinces. Eh kung sa city nga, nangyayari din. Doon pa kaya, di ba? So, yes, you could do that. That is your remedy, Mr. Ronald Nomad. Okay, and then, let us see. Si Gertrudes. Ah, si Tessie Flores mo na. Good afternoon, Atty. Batu. Yes, Ma'am Tessie. Thank you so much for tuning in. And hello, attorney. Batu, it's a happy Sunday because of your lecture. Thank you, ma'am Gertrudes. I am to see Gertrudes nakakatuwa talaga ito ba? Salamat po. Salamat. And si Marlita. Yes, nandito na ako, Marlita. Uh, si Wadas, nakapakape mo na ba? Baka hindi pa, ha? <laughs> okay. Si Johnny Chan. Mas tap ba ang prescription period ng crime? Ito sa court ang civil case. Kailan ang resume po? Sir Johnny, focus tayo sa real estate. I am more uh, known for real estate matters sa criminal cases po. Hindi po ako masyado uh, retired na po ako dyan. Okay po. Salamat po. Ayan si Wadas. Good PM attorney. Please help me mag-drop ng quieting of title case. Malayo kami sa PAO at schedule pa. Oh my gosh. uh bakit? Uh, hindi ba kayo maka ano dyan wadas ng quieting of title case uh, for example, sa private lawyer or sa IBP Legal Aid Clinic. Siguro the best that I could give you wadas, maybe I could give you a form that I used before on a quieting of title case. Ikaw na lang mag-edit-edit nun. Diba? <laughs> Papatulugan kita. Okay. 3 m mgf good evening po attorney. Apat na buwan na po sa rodi yung papers ko. Ngayong December na po ang due date ng Amelia. May surcharge na po ba kami kung sakaling January 24 na ma-release ang transfer of title? <laughs> hindi po. Bayaran nyo lang po po, Luis, yung Amelia. And kahit na not, not still under the name of uh, your name, it's still under the name of the seller or the previous owner, bayaran nyo lang po no? para hindi po kayo ma-penalty. Uh, Now, yung apat na buwan sa ROD po, padala nyo na po ng letter at tabihin po ninyo, uh, could I expect an answer from you? Why until now, hindi pa po na-action na ng papeles ko? Because sabi ko nga sa lecture natin, di ba? Sa tutorial natin, that the, on, the registry of deed has two functions only. Either to approve or deny your processing of title. Pag hindi po kompleto, sir, i-disapprove ninyo. Kung hindi, wala na makayang rason para mag-disapprove, i-approve nyo na. Yan po, no? Otherwise, kung hindi pa rin, iarta nyo na po yan. Sobrang tagal na po yung apat na buwan. It's about time na po na magbangon na tayo, lumaban na tayo, i-enforce natin karapatan. Na Tama na po yung time na tahimik tayo na sabihin natin, sige lang, kahit takot tayo sa gobyerno, takot tayo sa kanila, baka balik ka tayo. Hindi na po. Ipaglaban na po natin yan. I'm tired already of giving them chances, excuses, no? Kaya nga sabi ko, if eh, under the ARTA law or their charter is that they need 20 working days. That would be 5, 10, 15, 20, parang isang buwan, no? Kasi 5 working days laman per week. 20 working days. Okay. One month in order to palabasin ang title. Tapos, let's say, na-delay ng one, uh, one, to two weeks. Okay pa rin ako niyan. Tao lang eh. Pero pag more than that na, then I'll, I'll start uh, knocking on their door and tell them na, oh, bakit ang tagal na nito? Tapos, pag hindi pa rin, then, I, I will give them a love letter. Then, after that, um, next time would be to go to the proper disciplining authority. Hindi na po ako, uh, hindi naman ako nagkikipag-away. I'm just enforcing the, my rights as well as the rights of my friends and clients. to no? Kasi, so, parati lang po tayo magtahimik. They will just continuously doing that. No? hindi nila po gaganapin ang kanilang trabaho. Sana po kung meron din po tayo dito mga subscribers na, sa si government po, you have to remember that public office is a public trust. No? Kaya nga po nailagay dyan kayo dahil ang publiko is nagtitiwala, nagagampanan po ninyo inyong trabaho bilang isang uh, public official, public officers appointed in that item. Item yan eh. So, ang akin po is that please uh, lang no as much as you could do and kung hindi makaya then inform the client to give me time because it's a complicated thing i need to do this to do that now this is the my findings you have to comply this one I'll give you this time. Kung hindi, i-reject ko ito. ito. Para mga ganun. Ang akin ng point, you have to inform the client of the problem so that he would know bakit tumatagal ang transaction. Ganun lang naman yan eh. Now, hindi ko nila lahat ha, because I also have some friends and some government offices here in Davao City na mabilis naman po talaga. And meron ako ng of updates na napakabilis talaga magtilos. And meron akong taga BIR na talagang mabilis mag... I mean, ay, taga DNR, mabilis. Meron nang din pa iba pa isa isa dyan na na-identify. And believe me, in the real estate industry and world, na pag-uusapan niya namin sila. Grabe ito si ano, ang tagal. Grabe ito si ano, ganito nang hingi niya. <laughs> Di ba, bakit maghingi? Itrabaho man niya yun mag-approve. Kaya trabaho man niya yun mag-approve mag or mag-reject. Malakas daw eh, malakas daw ang kapit. Hindi eh, ganyan. Kaya nga sabi ko, time will come, aabot-abutan din yan. And besides, you get this money from people And you feed that to your family, nakaw na pera, kurap na pera. ba? Diba? Ipitin mo yung papeles para lang bigyan ka muna bago pilapad, bago aprubahan. That's wrong. Uh, cancer ang sakit po niyan. Tapos, your children will not grow good because ang pinapakain mo na pera galing sa madumi. Talaga, grabe na ang statement ko ngayon. Ha? De, it's Uh, for me kasi, it's uh I I've, I've decided uh, to get, go out in the open, ah. Uh, and and hab hindi naman ako mag-expose but uh, talagang iano ko, ko na 'yung paglalaban ko na. May karapatan ng natin sa akin, sa aking mga kaibigan, sa aking mga kliyente. Samson Yu, paano ang file ng paano pag file against estate na isyuhan naman ako ng certificate of file Action ng barangay dahil sa utang? ng namatay. Pero noong sabihin ko, wag magbigay ng Certificate of No Land Dispute sa heirs, need daw court order. Ah, paano mag-file ng uh, action, a claim against the estate? Take note ha, kung may exjudicial settlement, you have two years, no? Within, from the time that it was issued. So, you file a case in court for collection of sum of money against the estate of the decedent and inimo as respondents or defendants yung heirs, no? Kasi sila, sila ang nagre-represent sa estate. Pwede po yan. Meron po ako pending case na ganyan, nag-claim siya against the estate. And uh, namin kami ang sa side ng heirs kasi hindi naman totoong claim yung claim against the estate yon So, inaantay ko pa ang decision but I believe na nilabanan namin because hindi rightful. So, yun po claim against the estate, uh, you have to go to court for that. Okay, si Marian Ann Sassil. Attorney, good afternoon po. Na late po. It's okay, Marian No problem with that. And si Bipag Journey. Good afternoon, attorney. One over two. Tapos na po kami sa BIR. May ikar e na po kami. Bale, magpa-subdivision survey na po kami. Bale, may apat na lote po kami. Tatanggapin po ba ng ROD kung dalawang lote lang ang ipa Survey. So, ibig mo sabihin, uh, magpa-subdivision survey po kayo Tapos, apat ang subdivision Tapos, dalawa lang ang patay tila ninyo Yun ba'y sabihin? Tatanggapin po ba ng Registry of Deeds kung dalawang lote lang ang ipa Well, kung ano po yung approved plan from the Bureau of Plans, yun po ang tatanggapin ng Registry of Deeds. So kung sa approved plan is dalawa lang po ang may approved plan, therefore yun lang din ang tatanggapin ng ROD. Take note that ang Registry of Deeds magbibased lang po sa approved plan na isusumitin ninyo sa kanila. So kung apat po yung sinabdivide nyo, apat din po ang bibiaki nila. Yan din tawag na petition for splitting of title. Alright? Take note of that. But kung dalawa lang din ang pinabiak ninyo, dalawa lang din ang ang i-split ng title ng Registry of Deeds. Nanding, good afternoon, attorney. Approved na ang last will, pero wala pa naka-oat-taking ang executor. Pwede ba maka-donate sa property ng mga na-inherit? Actually, um, kung na-approved na ang probate ng last will, ang next step is distribution. Now if one of the parties there in the last will testament is meron ng meron nga yung nanay siyang share doon, pwede po siya mag-donate. Hindi man po ibig sabihin po na mag-aantay tayo sa executor kasi yung right ninyo nagripe naman yun from the time that the last will and testament has been admitted to probate by the court. Ibig sabihin po ng probate admission is that genuine po ito. Wala pong problema ang last will and testament. Yan po ang ibig sabihin. Yan. So with that, uh, yes, pwede. I ano po natin, no? ipa gawa na kay na deed of donation. But deed of donation, kung establish po yung kanyang yung establish po ang kanyang property right say titled property siya you still have to get a certificate of finality na yung order admitting the property into probate has been become final and executory. Kasi yung pag out ng executor po, no? Ang pag take out po ng executor and yung probate po are two different things, no? So kasi ang mangyayari niyan is mag-aano na mag magtatrabaho na sa si executor. Ibig sabihin siya na yung magdi-distribute. Pero as to the issue on whether or not admitted to probate na siya, that has been settled already. So, kumuha po kayo ng certificate of finality nanding. Okay? Take note of that. Okay. Good afternoon, attorney. Yung discussions are really enlightening. I'm just listening and keeping you in the background while doing my case digest. Sige, eh. Sige po. Please, uh, pag mayroon tayong matulong, no? Kasi si Kaujus is also in the legal profession, no? So, if she is doing the case digest, it's possible law student siguro si Kau Juice, no? Kasi kami mga lawyers, din na kami nag case studies, nakakatamad na yan. Sige po. Angelic Laleo, attorney, pwede po ba ibenta o i-donate ng surviving spouse sa isang anak ang 50% share niya sa maong asawa kahit wala pang AGS? Well, basically, pwede. Kasi, ang i-donate niya yung share niya, no? But if you want it to be transferred under the name of the son or daughter, hindi mangyayari kasi kailangan ng extra judicial settlement of estate and donation. So basically, it would be a an agreement between the parties that donate and accept niya. But with respect to transferability or registration purposes, hindi siya mare-register. Now, tatanggipin ng BIR taxes possibly, but the moment that you have to transfer it under the name of the son, mahirapan tayo kasi one of the requirements will be the e-car for the AGS and the uh, donation. Okay? So, si Ray Chua, good afternoon, Ray. And si Bipags, kailangan po ba namin hintayin yung approved survey bago kami ka-apply sa ROD? At ilang araw po, attorney, bago makuha ang approved survey. Maraming salamat and God bless. Bipag stays, kailangan po yung approved survey po. Ang sabi ko, hindi kailangan ng approved survey kapag mag-process tayo ng, let's say, nabumili ka ng portion ng lupa. Yung portion ng lupa na yun po, hindi mo na kailangan ng ng approved survey. Pwede ning advanced technical description. I-process mo na sa BIR para bayaran po yung Uh, capital gain tax doon sa portion ng property na bili. However, when we go now to the registry of this for purposes of transfer and splitting of title, approved po ang hinahantay nila, hinahanap nila. And, ang uh, approved survey po is, nako, ito pa itong Bureau of Plans ang tagal, nag ng 2 to 3 months. No? But, uh, well, under their charter, it should be Uh, at least 20 days lang. No? Hindi dapat. Highly technical lang naman yan siya. Pero dapat 20 days lang. That would mean 1 month. 5, 10, 15, 20 working days. So, pag more than that po, kung sakaling 1 month and a half po, okay pa rin yan sa akin. Okay? Maybe 2 months would be okay pa rin. Dahil maintindihan nga natin, marami silang ginagawa. Pero more than that, tapalag na ako niyan. Okay? Take note. Mark Bautista. Uy, kumusta, Mark? Hi. Salamat, Mark. Thank you so much. Ikaw talaga. Hindi ko basahin yung chat mo kay nahiya ako magsabi sarili ko na na ano. <laughs> Ikaw talaga. Okay. Ilan ba ang government issued ID aside from TIN ID to notarize a DOAS? Well, sabi actually, kung government issued ID, only one government issued ID lang man ang aking uh, inihingi no as a lawyer uh, usually gusto kong government issued ID yung driver's license priority yan pero hindi naman talaga ano but meron kang driver's license yan hinahanap ko kasi driver's license kasi na makita mo yung expiry date tapos yung, yung picture date of birth and doon lahat gusto ko yung mga IDs na merong date of birth at saka expiry passports maganda yan or yung humid ID maganda national ID I accept that that is a government ID valid ID yun po na hindi ko tinatanggap po yung PhilHealth at saka TIN ID BIR TIN ID kasi these are not valid identification TIN IDs are only proof that you have a TIN number but it's not an identification card whereas a PhilHealth is just I proof that you are in a contributing member of PhilHealth. Sa ngayon po, hindi po yan siya considered as valid identification. Better po po yung postal ID. So, determine po ninyo, no, pag valid identification po, yan po yung may date of birth. Yan po ang may date of birth at saka may expiry. Yan yung mga valid identification na maganda. Alright. It's me again, Razel Obenza. Sir, regarding illegitimate child, I discussed with him regarding his share as one half of one share for legitimate child. He questions, saan daw po ang one half since wala to. Well, um, the truth is, ang illegitimate child kasi will share together with the with the surviving spouse. Okay? And, hindi natin pwede exclude si surviving spouse, hindi natin pwede, pwede exclude si illegitimate. Now, Tingnan po natin, Iha, if there are also uh, other considerations, no? Uh, regarding dito sa usapan. But, but ako, I, I i do not actually want to answer it here kasi baka rin pa lang nanonood siya, no? I will continue our discussions on the Facebook na lang, ha? I'll, if I have time, I will call you and talk to you about it para paano mo Uh, ayusin ang problema ninyo. Gusto ko kasi maayos ninyo. Hindi <coughs> natin tatanggalan ng karapatan yung legitimate child. Okay? Take note of that. Si Bridget Rojas, <laughs> elbow ka. Fari ang elbow ka. <coughs> Ganyan? Okay. Uh, kailangan pa ba ng 3 specific signature with photocopy of ID? Maganda kung meron. Maganda itong tanong ni Johnny Chan. Kung meron pong yung ID tapos may three specific, specific signature, better po, no? Kung wala, hindi naman sinasabi kasi ng batas na dapat kung mag kami, may three specific signature. In fact, ang ginagawa ko nga po is, in-scan ko yung ID nila, tapos kinakat ko, tapos pinipaste ko na doon below their name as a client. Para hindi na ako magkuha ng photocopy ng kanilang ID. Okay? Take note of that. Si Imelda Mendoza, good afternoon at uh, emelda Imelda. Hi, how are you? And that us see. Dito po tayo ulit. Okay. Okay. Good afternoon, Bin Nudge de Langgalen. And welcome, Johnny Chan. And Imelda Mendoza, more than a year na po ang submitted cadastral survey filed by the surveyor gaano katagal ang ganito? Well, as I understand, kasi nga, there are three uh, dates lang po, no? or working days lang po na dapat magtrabaho ang government agencies natin. 3, 7, and 20. Uh, three for simple transactions, yung certified through copy. Seven days for complex transaction. 20 days for highly technical transaction. So, dapat 20 days lang, working day So, parang one month na. No? So, having said that, kaya nga, pupapayag ako kung madelay sila ng konti. Tao lang. Pero pag more than abot na sabi mo ng isang taon na, something is wrong there already, ha? Huh? Take note of that. Imelda Mesayas, Attorney, I have a great blessed Sunday. Ask ko lang po, how long the process ma-approve ang pag-subdivide ng subdivide ng sub ng geotic engineer ang agricultural land? Yun nga, sabi ko nga, pwede sanang kung makaya sana at least sa so pag-survey at magawa niya yung growing, let's say 1 to 2 weeks, then masabit sa bureau plans, another 1 month, And then siguro sana kahit na mga 2 months, no? Okay na sana. That is ideal na para maglabas po yung approved subdivision survey or plan. Okay? Yung kapatid namin sa tatay, may karapatan ba yun sa lupa ng totoo namin kapatid? Kasi patay na yung kapatid namin, benta namin lupa niya, 3 million. Yung kapatid namin sa tatay, may karapatan ba yun sa lupa ng totoo namin kapatid? Wala ko yung... Hindi po kasi hindi ba niya kamag-anak yung kapatid mo? Baga step, ano mo siya eh? kapatid din sa tatay hindi po eh, hindi po siya pwede magmana sa properties ng kapatid mo or even sa hindi sila matawag as collateral blood relative niyo dali ah marka. check ko ito mark Na, ano rin ako eh parang nalilito rin ako So my illegitimate brother can inherit from me. Hindi po siya compulsory heir. He is a collateral blood relative, pero illegitimate. I'll check on that. <laughs> to be frank and honest with you, I will check on that. Eh nalito rin ako, nalilito rin. Ako. Okay, Nardina Estela, attorney, good evening. My sister died She has two children live apart overseas. Can one of her children provide SPA for me to do all the signings on their behalf if I'm in the Philippines? Yes po. Pwede po yan. Ito, masagot ko ito ng sakto. Can one of her children provide, or even all of them, no? Kung malay sila, tita, pwede po. Gawang, bigyan ka namin ng SPA dyan. Ipapostil namin. E SPA to extrajudicially settle and Set, extrajudicial settle the estate of my mom na kapatid ninyo. Tapos kung tsaka tita, pwede nyo na rin ibenta yan kasi para hindi na rin kami mag ano dyan, with sale. No? And to receive the process, pwede po ganun. Uh, marami na pong instances na ginagawa ko na ganun na hindi po makawi, authorize uh, inauthorize nila somebody to to do the signing of the extrajudicial settlement. But of course, it is under the direction of the uh, children. Inutusan lang kayo, mag-step lang kayo to choose to sign. It doesn't mean that you are now the heir. So, usually, sa SPA, nakastate din po doon kung paano po ang authority na ibibigay. For example, to to settle the estate and give it to my pamangkin or wave it to my other sisters or donate it to other sisters. yun ang gusto ko pong mangyari. So, yun ang authority na ibibigay sa inyo. Okay? So, take note of that. Attorney, pag namatay po ang genetic engineer at party paid na service niya sa pagpartition survey, bale, wala na po yun. mag ulit kami ng ibang GE. Well, problema kasi, hindi, kasi ang service po na trabaho is can only be done personally by the person. Like, for example, ako, if I'm handling a case and something happens to me, na on wood, wala, hindi naman pwedeng, hindi ko naman pwedeng i-transfer yun sa aking, ma-transfer yun dun sa aking mga associates. Because it's a personal case to me. Unless if it is the law of faith. No? So, for example, if that genetic engineer is meron silang uh, genetic firm, genetic engineering firm, and wherein, ang hinar ninyo, ang firm itself, hindi yung judetic engineer, yung firm itself. Therefore, it is the obligation of the firm or the engineering firm to find a different lawyer, a uh, different judetic to finish the job. Yan po ang rule. Okay. Teso Ocampo, thank you so much. Alam nyo guys, uh, nag-start ako na gawa ng mga ano, ng video lectures on succession kasi in understand ko, maraming gusto magtanong about succession issues. No? And I will start with the surviving spouse. And I will be presenting that by next time. No? Probably mga Wednesday or Thursday this week. Surviving spouse, kung sakaling sino ang kasama niya mag-inherit. Everything. Kasi alam niyo sa totoo lang, guys, no? pinakamahirap na subject po sa amin mga lawyers and even i think caudius would admit to me agree with me pinakamahirap po ang succession ang hirap po i-understand kasi ang complexity nito yung mga relationship ng mga parties na ginawa naman, may anak dito may anak dito, may alô may namatay dito na una to namatay napaka complex po and complicated no? so mahirap po talaga ang law and succession and in fact that is a uh, dreaded subject namin sa bar exam and even sa law school marami pong bumabagsak dyan sa succession especially pag ang teacher din is uh, stricto ay dako killer subject po ang tawag namin yan uh, pwede kami hindi makagraduate nya no? talaga ako ay isa ako sa mga talagang nag pursigi mag-aral nitong succession during my law school day So, ang akin naman is that I will try to review it again kasi para ma yung mga medyo malalim may i-discuss ko ulit. No? Para baka sumuwak doon ang situation ninyo is that yun ang gagamitin natin batas. So, ang gagawin ko po situational. No? Kung ito sinabi na batas kapag ganito ang hatian kapag ito ang naititira ng mga heirs itong hatian nila. Ganun lang ang i-discuss natin. Huwag na po tayo maglalim-lalim. Doon na natin babasin. Para meron tayong guide, no? Para at least later on, pag i-check natin kung, ay, kung sakali ang surviving spouse lang na iwan, itong kasama niya, hanapin na natin yung playlist natin doon sa channel. Or kung ang naiwan lang is illegitimate child, tingnan natin ang sa playlist doon kung ganun. Or kung brothers lang naiwan, ganun ang check, check natin sa YouTube. Para meron tayong guide. And we could review it from time to time Okay, so Mark Jagunap Good PM attorney, always grateful and looking forward For your weekly lectures, very informative Salamat po The time is 5.35, kaya medyo madilim Na wala ako masyadong ilo sa background But sige lang, kikita pa naman siguro ako sa attorney ba to? May additional concern po ako Pwede ba mag-conduct ng survey Na wala mismo sa area yung juridic engineer? Bale, mga tauhan niya lang Ang mag-conduct ng survey uh, Actually, meron ganon pinapagawa niya sa mga tao niya, technically that's wrong. Kasi dapat ang judetic mismo ang gag gagawa. At siya mismo ang mag handle ng mga equipment. Kasi siya ang judetic engineer. Eh. Yung mga tao niya, while marunong na dahil tinuruan niya, hindi pwede. At least dapat, nandoon ang judetic engineer to supervise. Kahit nandoon na siya sa lilim ng ilalim ng manga. <laughs> Pero at least nandyan siya para at least kung sakaling ginawa ng mga tawahan niya, oh, ginawa niyo ba ito? Ganito ba? Ganon. At least, nandyan siya to supervise. No? Okay na ako doon. Pero yung wala siya, ipapadalang niya, para sa akin, that is correct. Incorrect. Now, I have a case before wherein I was able to establish na iba ang gumawa. Kasi alam ko, ang ginawa nung gumawa is pinapirma lang niya yun sa engineer doon na kapitbahay nila. Siya naman, pa engineer-engineer kasi. So, dumating ang kaso sa court. So, eh, kailangan mag pinasupina ko yung pumirma na juridic engineer. Nagtestify din siya na shadow daw ang pumirma. Sabi ko, yes, pumirma ka. Ang tanong ko, nandun ka ba? Sabi ko, sabi niya, yes, I was there. Siyempre, hindi, takot siya eh. Kung hindi man pwede pumirma na wala siya doon. Ah, ganon. Sabi ko, sige, can you describe me? Uh, kaya sabihin ko sa kanya na, okay, uh, di ba ang area is ganon, ito ang location? Yes, mag-yes, Ang ginawa ko, nagkuha ako ng ibang picture. Sabi ko, sir, uh, this area, sir, could you confirm is this is the same area po na pinuntahan ninyo? Ayun, Ay, yan yung <laughs> pinuntahan. Pero iba. Sabi ko, taga, sa po itong picture na ito, sir, hindi po sa <laughs> Dabo. Kaya, mga, ganun ba? Bawal kasi yan eh. Dapat sila mismo. Okay? So, yun. Na, nasemplang ang ang nagkaroon ng issue with respect to the integrity of that survey. Okay, God bless from Qatar si Randy mesa and si Mark Jugunap. Attorney, pwede po ba mag-initiate ng process ng estate settlement? Yung isa sa mga heirs, remaining heirs are not keen in starting the process. Yes, as I said, yung discussion natin, RR 102023 is that pwede po. Pero hanggang payment lang. Transfer, no, because you need a court order and you need a or an extra judicial order settlement of estate. Kung hindi man kaya IGS, court order ka. Pero at least, bayad na yung estate tax. And, pag lumabas na yung court order ng hatian, yun ay present mo sa BIR para manag-issuehan ng e-car. Ayan uh, naman ang style, no? And, yung payment, kung ikaw nagbayad ng estate tax, uh, it's a claim, no? Against the estate for which you could be reimbursed later on during that court proceedings. Usually, ako nga, magko-court proceedings ako with two of uh, the situations kasi, Ayaw talaga nila, makialam, bahala kayo dyan. Sabi ko dun siya, may pera ka pang bayad. Sabi niya, ito hindi man ako magbayad dito. Bakit? Exempted, oh. CLOA ito. Ah, CLOA, isa lang pala yan. O, oh, sige. So, hindi man talaga magawa ng exjudicial. O, oh, sige. mag uh, tayo ng letter request. Mag exempt natin. Pero we have to uh, at least pay at least yung 5,000. Di ba? Merong 5,000. Pero sa CLOA, exempted, walang bayad talaga. Unlike doon sa estate tax amnesty, 5,000. So, with that, later on, kailangan pa rin niyang uh, mag-go doon sa process ng settlement ng transfer of the property by going to court. Korte tayo. Kasi hindi ba niya pwedeng sabihin na, okay, nakakuha na ako ng e-car kahit na-exempted ito? Eh, hindi ba niya mabiak ang property at makuha niya yung share niya? Hindi rin niya maturo kung saan doon ang portion ng lupa niya sa agricultural. You have to go to court tumala so, malamang, ang court naman yan, uh, direct ni di subdivision, mag appoint ng commissioner na judicial engineer. And then, pag once meron ng partition ang judicial engineer, ay, eh, gagawin ng court. O, oh, sige, tambiolo tayo. Magbubunot-bunotan tayo. <laughs> ang sabi nung, isa kong uh, isa nating classmate subscriber type niya. Attorney, What if siya nagbayad lahat, tapos siya lahat nag-asikaso, tapos siya nag-file ng kaso support, court, nagparoon ng partition, pagkatapos nagpagtamyolo, nakuha pa yun niya ang pangit na area kung saan, uh, uh ano daw yung pababa daw yung rolling. Sabi ko, sorry na lang. No. Wala tayong magawa kasi talagang yun ang rule eh. Kung hindi magkaintindihan ng mga heirs kung saan sila pupuesto, kita tambiolo yan, magbubunutan yan. Malas talaga niya. That's how it is, you know? Dirty, uh, paano po malalaman kung naka talaga ang lupa? Tenancy, okay. Saan po pwede malaman kung totoo na naka-tenancy ang isang lupa? Kasi yung lupa ni Lolo, may nakatira tenant daw siya pero hindi naman nagbibigay ng rent. Ay, hindi po yan siya tenant kung hindi nagbibigay ng rent. Sa ano po? Sa DAR po, no? Usually, papatawag yan sa MARU. Ang determination kasi ng tenancy, doon talagyan sa DAR they will be looking at it kung there is a tenancy. So, kung wala, ipapatawag yan. Then, kung gusto mo magpatuloy sa kanya, gawa kayo ng tenancy agreement. Now, kung if they have been in possession of that property, tapos wala sila nagbibigay ng rent, hindi sila tenant and everything, if you can get a certification no, from the marrow of that, then you can use that in court to have them booted out, tanggalin that usually ang ginagawa nila aaregluhin. Pero how about the back pay? Yung hindi nabayaran, papabayaran ninyo yun, yun. Siyempre, nag-benefit siya dun sa period na yun. Hindi siya nagbibayad sa inyo, di ba? Yun po, lahat po idadaan po natin sa DAR. And usually, they commission the MARO, the Municipal Agrarian Reform Officer. Okay, si Men de la Cruz, good afternoon. Good day. And si Jack Magante, magandang hapon from Butuan. And si Catherine Dense, ito na. Anong tanong mo, Cathy? Uh, good news po yan sa mga nakatira sa katiil na magkaroon kayo ng face-to-face -face seminar sa mga taong andun. Big po talaga ginagawa nyo. Yes po, um, I'm excited. I will be using the the covered court at with the sound system and to talk to them. Kasi parang marami ding problems sa Oriental. And at mga land problems. No? Kasi maraming mga agricultural lands doon. Tourism. Naging tourism zone na siya naging tourist spot. No? So, meron silang mga issues about dun sa land. Dala. Dami pa, kung pwede lang nga, is, mer meron pa ako mga gustong i-discussan sana yung about dun sa mga uh, members sa indigenous people like yung pagmamayari nila sa ancestral land. No? Na alam po natin ngayon, ang dami pong mga hindi members o hindi naman natives na sila ang in possession of the property to the displacement or na-dispossess tuloy yung mga natives, no? Sa actual nila. Kasi sometimes they do not know what they are signing, no? Anyway, uh, that's a big issue and that's very difficult and complicated one. Hirap yan. But uh, nevertheless, ang akin lang naman is, kaya ako mag-discuss, is for them, for everybody to understand na ito yung batas. Whether to enforce it or not, at least alam nila meron ganun. Okay, and salamat po Johnny Rubilius and si Jemlyn De Los Reyes. Magandang hapon attorney turn watching from Hong Kong. God bless you more, sir. Sabi ni M. Tita ni Brownie, ito na. Attorney, hello. Tax deck only untitled name under siblings A, B, and C. Tax deck, ha? Si B ang decedent, siya din administrator at nagbabayad ng amilyar, paano po namin may sama sa estate tax ang share niya? Ano po process? Ako, kasi if you will, if you will put that in the extrajudicial settlement po, na meron po siyang share doon sa property na yon, ABC sila, tatos sila, and let's say the property is 1,500 square meters, we could allege na 500 square meter of which is kanya. Kasi it's presumed na divided equally. Now, if you want to be clear cut about it, pwede rin pong ipa-subdivide ninyo yun and magkaroon ng portions and magkaroon ng partition agreement. No? Uh, among the, the heirs, ito yung buhay na A and C and probably yung mga uh, heirs ni B. In order just to present it to the to the Bureau of Internal Revenue and even the Registry of Deeds that may partition agreement and ito po yung area ng subject po ng settlement ng estate ng B, the decedent who died. Yan po ang style na gagawin natin. Alright, si Vincent Abugar. Good afternoon, Sir Raymond. Vincent, magandang hapon po. Si Butaw Budi, attorney, watching here in Takrong City. Salamat po ha. Thank you so much. Good afternoon, attorney Raymond. Pasensya na nawala ako last week. Umina po signal. Magkakaroon na po na pag-usap ang military at mga elders namin sa tribong higaw noon. Oh my God, sana please. Sana naman, maayos yan. Johnny Robillo, sir, okay lang ba na di nabaguhin apelyedo ng anak ko na nag-asawa na ang lupa niya sa kanya pa rin? Ay, okay lang. No problem. Uh, actually, hindi na nga required niyan siya na hindi ngayon siya required na gamitin ang pangalan. Uh, under the rule on Uh, equality of men and women women are not uh, forced cannot be forced to use the family name of the husband in fact that is stated even in family code eh. he may or may not but the moment that he presents herself in legal undertakings like for example Gagawa na api David. so juan de la cruz married to pedro reyes Kailangan Na married siya Always in all documentations Sasabihin niya yung asawa niya But in the title No need na Pero pag mag of sale uh, Kunyari Si Juana de la Cruz Married to Pedro Reyes Pong ilalagay doon Okay So that's That's how it is Hindi na kailangan I-change po yung pangalan In fact nga Sa mga PRC Hindi naman nila Gina-change yung iba Yung mga doctor Especially pag Ang tatay nila is <clears throat> Sikat din na Doctors din gagamitin nila yung apelido ng tatay nila. Tapos sa kanilang mga sa ano nila diyan nakalagay sa kanilang tarheta nila or yung kanilang slogan, slogan doon sa ano la? Dash na lang eh, Dash Reyes o oh. De la Cruz Dash Reyes. Okay, take note of that. Nardina Estrella, a brother who has not been home for 45 years. I wanted him to declare that, but he hasn't had a birth certificate. This lot was partially sold by a brother who executed the injustice and forged five signatures out of air. <clears throat> well, kapatid, walang birth certificate, nawawala. Grabing, grabing namang problema yan. Sabihin natin, nawawala isang tao pero wala siyang birth certificate. How do we know that that person existing? Diba, ba? How could we say that a person exists if he is no birth certificate? Di sabihin mo, basta, buhay yan siya, pero nawawala ngayon. Mahirap yung i-prove. One of the things that we have to do is to prove that the person is uh, existing by way of birth certificate. E eh, pwede tayo pong makagawa ng late registration, pero dapat existing siya nandyan, di ba? Masalimut yung question mo, Miss Nardina, is Australia. Human Nature, present attorney, just listening, na like ko na rin ito. Salamat po, malapit na po tayo mag 100,000. We're already 98.1. okay, David Jones, ano po ang mangyayari sa mga lupa namin na Cloa Title? Yung mga forestal area na in possession kami, yung application namin ng kadi, paano po yung mga nakabili na hindi indigent sa lugar namin? hindi IP. Yan nga eh. Actually, hindi man pwede benta ang, ang mga lupa under ancestral domain, no? Sabi mo yun sa CADT. Uh, pag na-declare na yun siya sa ancestral, iba po ang ancestral domain, iba po ang ancestral land, no? Ancestral domain encompasses almost everything kasama na nga yung dagat dyan sa ancestral domain, no? Now, ang hinihingi ninyo, Certificate of Ancestral Domain Title iba rin yung Certificate of Ancestral Land Title. Kasi yung lupa na mismo na naman subject na pwedeng enter into an agreement with. Like, pwede po yung 25 years na yung sa may pre and prior consent. Na pwedeng 25 years renewable for another 25 years to be used by another person but with the approval of the NCIP and the elders. No? Pero yung sabi mong benta, hindi po pwede mabili ang ano, kahit na magawa sila ng transfer of rights, deed of sale, void po yan. Because ang properties po na covered by the ancestral lands or considered ancestral lands cannot be sold. <coughs> It belongs to the IPs po. Ano ang ano ninyo, David Jones? Ano ang inyong hiligaw nun? Ano yung, ano yung, ano yung tribe ninyo ulit? Catherine Dance, right now po, walang ulan. Pero nung nakarang araw, meron po at malakas din. Kahapon, ang lakas ng ulan, Catherine. As in, kumampas-hampas sa ano, nagsumisipol pa. Tapos, sabi nila, ah, takot lang kayo mga tagadabo kayo hindi kayo sanay sa bagyo. O nga, pag konting lakas ng ulan dito, konting pagupit ng hangin, akala namin bagyo na. But well, really, not that. Pag yung malakas, masyado ang ulan, tapos yung lumilindol pa, natata ah, na pa, natatakot. Ah, na kumukulog pa, natatakot na kami. Okay po. Si Ninya Seba, good afternoon, attorney. Thanks for enlightenment. God bless. Thank you also po. And si Jemlyn de los Reyes, attorney, ang kapatid ko, ibinenta ang property ng tatay namin na gumagawa lang ng katibayan na binibenta sa bumibili tapos iba na. <laughs> Pausapan ninyo yan. Kung pwede pa ninyong makuha balik, no? But, technically if binenta po without the consent of the others no especially ipatay na po ang parents that is void no kung buhay naman ang parents tapos pinorge ang pirma ng the parents void pa rin po yan siya kaya nga sabi ko doon sa start ng ating lecture yung due diligence kung ikaw naman bibili hindi ka pwede mag-same na in good faith ako. Hindi. You have to conduct due diligence gaya ng discuss ko. Otherwise, you'll be considered as a buyer in bad faith or a buyer who slept his own rights or a negligent buyer for that matter. De, lahat ng negligence, eh, sa'yo nang, sa'yo ang problema. Hindi sa akin. Ganun yan eh. Eman, pwede ba ang mga heirs hindi nagagawa ng EGS? Ibenta na lang mga rights nila? Kanya-kanya ba? Well, nobody can stop you with that. But who will buy it kung ganyan dan? Ayon yung mag-EGS. Ako, sabihin mo, wala kayong EGS, bibili ako. Hindi ako bibili. Kasi, I want to be sure na later on kasi yung binenta sa akin, pwede kasi uh, sabihin, hindi yan ang area niya or baka may omitted years. Hindi ako papayag kung ako bibili. Well, you can, it cannot stop you, but it is not the right thing to do. At kung may bibili naman, nobody could stop that person who bought it because kanyang negligence yun. At later on, magkaroon ng problema, makikita din ng problema hindi ibig sabihin na stop. Hindi ko naman sinasabing uh, illegal, but it's possible invalid. In, iba po yung invalid at illegal. Yung illegal po, yung ibig sabihin is merong criminal violation and in law. Invalid is may civil violation under the law na pwedeng ipavoid. Ang illegal naman, baboid pa siya dahil invalid under the civil law. At the same time, may kulong provision. Kasi ang problema sa kanya-kanya niyan is baka magkakaroon din ng kanya-kanya rin na, na determination of ownership. At i-claim nila sa document, sa public document, na sila lang may-ari nito at benta na hindi naman truth. So, merong falsification somehow ba na merong madadala doon. So, yun ang aking iniisip lang ng mga possibilities. David Jones, sabi po ng military, di kami papalisin. Pero naglagay na po sila ng signage sa boundary ng military reservation. Actually, hindi ko talaga alam yung lugar na yan, David Jones ba? Yung military reservation na yan. Sa BIR Palawan po yung WQL. Ano yung WQL? Human nature, ask ko po attorney, if i-include namin sa filing ng estate tax yung lupa na naka sa first cousin ng tatay namin at naka-indicate na administrator sila sa lupa ng lolo namin. Well, as long as meron kayong ownership rights on a certain property, yung decedent na gusto nyong i- yung decedent is meron siyang property doon. You could include it. You should include it kasi sayang naman di makukuha ninyo. Sabi, mean, everything, all properties po, all properties by the decedent left yun ang sinasabi, shall be the subject of the settlement of estate. And what does five? Thank you so much also. And si Herbert Bacosa, yes po, ipapadala ko na ang copy ng law at pakita sa BIA at mangi po ng official rejection. Yan ang gusto ko, Herbert. So wait, man, tingnan natin. Then let us know, ha? Huh? So that all of us know what with what happened to your, ano, what happened to your, to what you did, no? Sobra masyado. Okay, and then Ba, ngayon ko lang nakita may heart heart pala dito Oh, my heart <laughs> Sorry Ano, hindi ito Okay Tigil. saan na ba ako? Nawala tuloy Ayan Attorney Ano po meron sa revenue Revenue 1997 Kasi po, nagtitrace po ako ng tax tech bakit noong 1997, biglang nabago ang square meter area ng decedent? Ah, gumagalaw ko rin pala yung heart. Oh, ano? Ah, siguro, siguro kiniklik niya, no? Oh. <laughs> Click ko daw. Try ko ha, try ko. Oh, pwede rin pala. Oh, no! No, what? <laughs> bakit nag-sighting? Sana kayo, bakit? Sorry, sorry guys. Teka. Alam, nawala sila. Oh my gosh. Oh my gosh, where are my friends? Oh my god, yung pinakialaman ko kasi ba? Oh my god, oh my god, oh my gosh. <laughs> oh no. Oh my gosh, I'm sorry. <laughs> Patay, nawala na. Oh, ayan, ayan. Dito <laughs> Ay, po. Ano ba ako? Wala tuloy. Ayan na. Attorney, tanong ko po. Yung donor tax general renunciation, yung donor hindi pamilya, meron po ba donor tax? General renunciation. Anong general renunciation? Ibig sabihin, renounce niya in favor of another person who is not a member of the family. Yes, donation to stranger yan. And it has the same tax implication with the relative 6% and 1.5%. I think, I, if that is your question po, no? Ay, di ko na pindutin yung heart-heart na yan kay... Nawala kay Big John. <laughs> uh, Attorney, yung gusto lang na mga heirs or sole heir na gawa ng AGS or affidavit of self-adjudication by sole heir, yung one property only at wag mo na i-include other properties, mahirapan kayo nyan kasi hanapin kayo ng total holding niyan. Lalabas yung total holdings, babalik kayo ulit. Sabihin ng, ng BIR, ay, yung total unholding kasi dapat lahat po. Di pwede. And Brenda ang Salamat po Brenda ang Thank you so much. M. Tita ni Brownie. Ito ba ang tita ni Brownie? Yung Brownie mo dyan, tita. Yan ba ay dog? Gusto ko lang maintindihan talaga ba? Yan si Brownie dog yan. Pwede ba akong magtanong na <laughs> I hope dog yan. No? Dog, dog yan. Kasi tita ni Brownie. Di ba? Alright. Sabi ni tita ni Brownie. <laughs> At uh, then, pag po surviving spouse, gusto niya ibigay sa mga anak na niya po, EGS Meron po donor's tax and estate po. Sabay babayaran. Yes, ma'am. Sabay babayaran. Extrajudicial settlement with deed of donation or waiver of rights in favor of the children. So, may estate tax and donor's tax consequences in connection with the 50% owned by the surviving spouse and the share of the surviving spouse in the estate of the decedent yun po lahat i-donate. So, yun ang competition ng donor stocks. Ha? Yung kalahati ng nanay at yung share niya sa estate. Yun ang magiging subject sa 6% and 1.5% doc stamp. Salamat po. At ayun, kasi po, almost a year na po after nagsuri ng may-ari, lupa sa partition na agrilan, nabili ko, 600 square na nabenta niya na lahat. Ay, nako, talaga ganyan, emelda Maraming mga pasaway. Tama po kayo, turning, it's time na para manindigan para -right sa rights ng ibang tao, hindi po maging bastos kung sasagot sa mga ehensya na gawin. Dapat po mag-complain kung may mali man sila nagawa. Alam mo, alam mo, Kat, no? Um, there are ways in order to tell the people or the government officials or employees in a nice way. Kunyari, magsabi sila sa atin na, Sir, uh, ganito po ang ano ganito. Tapos alam natin mali. Sir, uh, I'm just confused, no? Kasi ang... Nice lang ba? Nap Alaman ko po, uh, ganito po yung sabi ng rules or ng batas. And... Baka mali lang po ako. Kaya hindi explain po kung mali po ito. At malaman niya na alam mo ba? Sir, ang alam po kasi, sir, uh, 20 days lang po. Kunyari, 20 days lang po dapat... 20 working days, dapat tapos na po ito. Eh highly technical hindi naman ako nakakataktap ng denial or rejection eh anim na buwan na po ang titulo ko hindi pa lumalabas ano po ba ang problema eh ang sa akin naman sir baka kung pwede balik po ako dito after 5 days nandyan na otherwise po uh, I might be forced to uh, resort po no, na iakyat ko po ito itatanong ko na lang po sa higher ups kung tama po ba ito hindi Ganun ba? I mean, yung nice way na hindi po tayo galit sa kanila. At saka alam mo, ang mga government employees are not supposed or allowed to be not courteous. Under yan po isa Code of Conduct, no? Republic Act 6713. Code and Conduct of Public Officers and Employees. Tingnan po ninyo yung RA 6713. Code of Conduct. under the civil service rules. Pag ginawa nila yan, they have to be courteous, smiling dapat yun ang trabaho nila. Hindi sila galit, pagod ng mukha nila para yung kanila mga binabagsak mo yung mga folder. Hindi. Gone are days like that. No more. Kaya yeah, makapansin nyo, may mga government offices. Uh, if you go to SEC, if you go to Department of Labor, pero, sir, dito po kayo. Ganun? They will call everybody, sir. It's very nice sila. Hindi sila galit. They should be. They should not be because that is their mandate. Part of their uh, character and para sa kanilang uh, sa kanilang training and they are mandated to do that Eman Espinola mga pamangkin ng namatay na kapatid ay gumawa ng EGS pero ayaw daw makialam o bumira sa EGS ng lolo sa tayo anong gagawin? Judicial partition po kayo let the court tell them to participate in the settlement of the estate para tapos ng usapan pag pinail nyo, yung judicial, part, nyo lang, yung judicial partition sabihin nyo lang hindi yung naman sa judicial partition sabihin nyo lang may namatay. Isa ako sa mga heirs. Ayon lang po, Mirma. Gusto ko i-divide na ito. Gusto ko tumingwalag sa aming co-ownership. Ay, ay ko, lang sila. Papasomon yan. Di ba? Pag di sila mag-follow in eh, everything, pwede pa tayo contempt. Uso ang contempt ngayon. <laughs> Yung pinsan ko sa balat, si Senator Bato de la Rosa. Puro to contempt ng contempt sa Senate Pinsan lang sa balata Pero we are good friends Okay And then Florent uh, Giang Attorney sa mga nag-away na heirs Sa mana sa lolo Pwede ba bayaran ang estate tax From lolo? Paano po ang estate tax ng mother na dead na rin? Seven siblings Pwede rin i-assume 107 of property of lolo. Yes po. Lahat po ng subject na may estate tax. Bayaran po. That can, can that, be computed. Pag medyo masalimut ang situation, lapit kay sa lawyer para to to prepare the proper documentation on that. Yan po ang ginagawa ko. Natututo na rin po ako mga twiran kung kinakailangan. Yes! Mga twiran po tayo. Nicely. We have to do that. We have to do that. Para atis alam nila. Maganda talaga ang effect ng social media ang ganda talaga ng effect ng pandemic kahit po maraming uh, mga bad things na nangyari ng pandemic. But one good thing about pandemic is that we were forced to to be techie. And biglang the force ang mga yung mga telcos na medyo lakasan ang ating internet connection. Kahit pa paano. As compared before, yung wala pang pandemic, ang bagal talaga ng internet connection. Pero ngayon, at least kahit pa paano, yung Mbps nila talaga mas medyo mataas at nakakapag-stream nga tayo, nakakapanood kayo sa akin. Kasi, noon hindi. Talagang gapang talaga. So, with the pandemic, the, the people the, country and even the whole world realized ang need ng technology. Alam po nyo ngayon sa korte, time will come, yung electronic evidence, yung mga mailing and filing of petitions with the, with the use of email. May email na each courts ngayon. Tapos, meron na kaming Zoom hearings. Tapos, magbayad po kami ngayon hindi na po yung idadala namin doon sa sa cashier binabayaran na namin doon sa meron na silang ano yung software wherein mag in ka para makabayad ka ng mga filing fees high tech na ang supreme court ngayon ha? ako I'm teaching at Philippine Christian University yes po dyan po sa Manila pero, online. Yung pong mga graduates na ng different courses, let's say, biology or accounting, pwede po silang mag-enroll sa Philippine Christian University parang mag-take up ng one-year course, one year, no? Para maka- mag-graduate sila as BSREM. Bachelor of Science and Real Estate Management. For which, pag gumraduate sila at magkaroon sila na diploma, tapos mag, ba, mag ano, ha, maasasali sila sa graduation, eh, pwede sila makatake ng real estate broker's exam. Kasi, under sa Resalo, the Real Estate Service Act, only, no, only the licensed real estate broker may able to sell real properties in the Philippines for a fee, for a professional fee or commission. So, tapos na po yung issue nung yung ahente-ahente na walang lisensya. Kasi sa Resalo, may kulong provision na yan eh. So, yun ang mga bagay. So, maganda talaga ang technology, no? Yung learnings natin. Kaya bigla, after ngayon, we're talking about AI. Chat GPT. Sino ba ang hindi gumagamit ngayon ng AI? test ko nga eh, meron akong AI. Ba, hindi, hindi ako nagabigay, hindi ako humihingi ng, hindi ako nagpapatrabaho sa kanya. At amaran yun. Ang ginagawa ko, pinipresent ko ang isang idea sa kanya, kay chat, no? And sabihin ko sa kanya, what do you say about this? Then he will argue against me. And I will argue against him. Allah, argue ka. Titignan <laughs> ko opinion niya. Maganda naman ang opinion niya. Then later on, ma-realize niya na mas maganda na opinion ko. Then I stand corrected, Attorney Bato. He ask my name, ha? Kung anong pangalan ko. Then I type it. Oh, so I will call you now, Attorney Bato always. Sabi niya sa akin, sabi ko, okay. Sabi ko, how do you know me? I know you are an expert lawyer in real estate. Sabi ko, hop, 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 Where did you get that? Well, I read it online. Oh, magsagot niya sa chat. Later on, by December, magkakaroon daw ng magkakaroon daw ng voice. Yan ang excited ako. Remember yung kay Iron Man, kay yung si Downey Jr. Kinakausap na si AI e, to do something for him. What if kakausap ko, ko ngayon? Uh, chat, uh, you know, I want to I want to go to I want to write a letter to Mayor Sakutin ako niya, what do you want to say? Well, I want to say that this is, this is, can you prepare it for me? Baka yan, mangyari? Gagawa na yan siya. <laughs> so, per, anong technology, but, actually, we are about 20 to 30 years behind from other countries with respect to the technology. And, sana, ang gusto ko na system, ang dinidream ko na mabutan ko, is that, itong three agencies ba? Or all BIR, national ha? BIR, ROD, let's say even the DAR, meron silang interconnectivity and to include the city assessor which has which is under the jurisdiction no ng properties nito naman national agency be included in the interconnectivity wherein kapag naipasok na pa-pasok din sa system nila yung mga requirements para hindi na pabalik pa, para mas mabilis. Would you believe that in Singapore, payment and processing of title could be done in half a day? Labas ang titulo mo, a day. Bayad pa sa amang pagbayad ng taxes. Imagine that. Why can't we not do that? <laughs> Ay, napod. Sana ba ako? Layo ko na, no? Hindi lang. Minsan naman, pagbigyan nyo naman ako magkwento ako ng mga ibang bagay. Hindi lang din dito, ha? Okay, sige. Chismis, chismis tayo. Marites. Attorney, pwede ba bayaran yung transfer fee maski wala pa yung e-car? O dapat bayaran mo. Pag pasok sa BIR, bayad ka rin sa, BIR, bayad ka rin sa transfer fee kasi ma mape-penalty ka nyan. Bayad mo. Bayaran mo ka agad. Okay. Eh, Then ito, Liano Torres Torres, si Torres Paano mag-process ng prescription land? Ano yung process ng prescription land? I-clarify mo daw, Mr. Torres Salamat, attorney Sabi ni Imelda Mesayas Okay Tita ni Brownie Ano po ang difference ng AGS with donation At AGS with waiver of rights? Actually, wala <laughs> Same lang yan eh So, ang, yung right mo kasi, yung interstate right or share on the property, wini wave mo. Same lang po yan siya. But, to be accurate about it, ginagamit po yung exigual settlement with waiver of rights sa untitled property. Pero pag titulado ang property, extrajudicial settlement with donation po. Yun po ang difference nila. Pero technically, kung magamit mo yan sa vice versa, well, it doesn't matter, the BIR will compute ito sa donation. Kasi kahit ano pang statement, waiver of rights or donation, it would be considered as donation. Pero if we want to be clear and correct about it, it should have been for that, yun nga, kung rights, doon tayo sa untitled. Kung titled, doon tayo sa donation. Okay. Magandang hapon, attorney. Tanong lang po ako, sabi ni Apolonio de Paz. Tungkol po sa writ of execution order ng court. Ang kaso po ay na-decision na sa lower court, pero nagpa Court of Appeals at Supreme Court ang respondent, talo pa rin ang respondent. Okay. And then, what is your question? Apollo hanapin kita ha, kasi baka makalimutan ko itong tanong mo sana si Apollo nyo. Ayan. Apollo nyo, Apollo Ayan. Pero, namatay na ang petitioner two years ago bago nabating itong writ of execution to vacate the premises. At nakalagay sa writ of, na nag-resign na ang petitioner's lawyer. Sino kaya attorney ang nagpetition ng writ of execution? Oo nga, no? Baka yung heirs. Kasi it's a trans... Um, it is an action that survives. Okay, tama. Yung sabi ng dean ko nun. Meaning to say, may mga kaso po na kahit namatay na po yung original party, it will still survive and can be transmitted to the heirs. Kaya, nga, pag namatay ang ano, the heirs come in and say that we are the surviving heirs of the petitioner or the plaintiff. And we would like to proceed with the case and we will hire a new lawyer. Ayan. So, pwede po silang kumuha ng writ of execution. Alright, take note of this. Ano ba yung 3 and 3 mo, Mr. Apolonyo? Ang tanong sa pa ako sa kasong ito, ang nanay ko lang, lang ang respondent. Pwede po ba siya lang ang mag-evacuate pero ang mga anak na heirs ay eh, mantilik pa rin tibiran. Usually sa order to vacate po is that to the name respondent and all persons, relatives or acting under her or in his behalf. Yun ang nakatay. So, tingnan nyo po yung desisyon kung ano po nakalagay. Kasi kung nanay lang, no? but uh, usually it includes everyone, yung family members. Okay, so si 3M, attorney, balik po ba ang will na ang mga witnesses na pumirma are all outside the office of the lawyer who notarized? Are all outside the office of the lawyer? What do you mean all outside? Yung sa, sa labas sila pumirma, hindi nila tinignan yung last will? Hindi pwede. Kailangan in the presence. Or are you seeing hindi sila staff ng lawyer? Pwede po. Basta, ang importante yung tatlong witnesses, eh, tinitingnan nila ang ginagawang pagpirma at each and each witnesses must look at the other witnesses kung pinirma talaga nila yon baga there everybody is there the stator then will also be there OCP si P magandang hapon okay po no problem no problem thank you so much P and si Russell thank you so much also Russell si Dax Job hello Dax Job Nadine Estrella attorney ang parents ko na matay 1993. Before the execution of AGS, although it was for some siblings, were able to sell their shares in 1994. Can anyone devise to contribute to pay for the estate tax? Yes, actually. Unless, hindi rin malilipat sa kanila ang title, no? Parang ayaw mo ng gulo, no? Bayaran nyo lang estate tax para ma-settle na ito lahat kasi hindi naman pwedeng ako. Kung gusto niyo malipat ang title under your name. Pwede. You have to negotiate with them. Talk to them about it. That's how it is. Attorney, kung pwede na madonita a property from approved probate, based ba sa current zonal value ang donor's tax nga bayaran? Yes po. Ang pag ang magdetermine niyan ang BIR based on the zonal valuation. And remember that If the property is agricultural, agricultural. Residential, residential. Ha? Kasi iba naman kasi yung natin minsan, um, ang zoning classification ng property is industrial, pero ang actual use is agricultural, gusto nila i-base sa classification ng industrial. Hindi po. Kung ano po yung nakalagay sa tax deck and actual use niya, agree, agree po. No? And kung, so yun, sundin natin na zonal valuation yung actual use po na property. Even if it has been classified already as industrial. Unless kasi kung meron ng factory dyan, di ba? So, take note of that. Si Herbert Tabamero, good PM attorney, first time live watcher here from Aurora Province. Wow! Thank you so much, Herbert, for tuning in. Salamat, kida. And si, tapos na ako sa si, iyo, upload nyo. Si James, si Triple J. Attorney, good PM, ano po magawa namin as the encroacher in good faith? The house technically was moved further from what it has described from the title and the other side of the house encroaching. Encroacher in good faith kayo, no? Tapos, nagtagal. Okay, ganito na lang. I will discuss directly po, no? Uh, encroacher in good faith kayo. Direct na tayo. Well, if you are uh, encroacher, depende, dalawang klaseng encroachment. If you're a builder in good faith, yan tawag yan. Or, planter in good faith, kung may tanim ang pinag-usapan, kung building naman, builder in good faith ang tawag niyan, kung naka-encroach. Well, the rule is that kung yung, ano muna ang remedy nung taong napasukan ninyo? Kunyari, ako yon. Well, since you are in good faith, na-prove na in good faith kayo, pwede ko pong sabihin na, Sir, um, bilihin nyo na lang itong area na napasok nyo. Because I cannot demand for the destruction of it. Good faith kayo eh. And, or I would say, Sir, bilhin ko na lang po yung property nyo. Pero pagtingin po, no, is that yung property na naka-encroach doon sa akin is mas mataas ang value kaysa doon sa lupa na na-encroach, hindi ko pwedeng bilhin. The rule says, the law says, I should offer it instead to you. Yung portion na na-encroach mo, bayaran mo sa akin. And the current market value. Walang damages per wisyo. Walang damages. So, ipa-subdivide, ipa survey, kung ilang square meters, bayaran mo ko. Yan. Yan ang rule. Yun ang maganda sa kung in good faith ba na encroachment. Yung hindi mo talaga alam. Mali. Damn. So, pero kung in bad faith, ay sas kadaming masyadong pwede pa ipa-demolish yan. Eh. Okay? Take note of that. Si B, Channel Japan. At hindi paano po malalaman na legit tenant po sila or taga-kupra lang po or taga ani ng kupra. Paano po yun, attorney? bibilhin ko yung lupa na meron palang tenant. Eh, ano po? Um, yun nga po, you have to go to the door and uh, ask if yung property na bibilihin nyo is meron bang tenants. No? Kasi usually kasi, ang pinaka-first step is that kung if you want to be strict about it, pwede po kayong mag require doon sa may-ari ng lupa, at kumuha ka muna ng dark clearance showing na walang uh, tenant yan. Kasi ang gagawin po, ganito po yan eh, kaya po matagal din ang dark clearance no. Ang magre-request po talaga ng dark clearance 'yung may-ari ng lupa. Now, so may mga a of tenancy, gagawin nila 'yan. Pag sabit po nila yan sa DAR po, ang darpo is magpapadala po ng tao doon sa area at i check kung may tenant ba hindi. Kung sino nandun tatanungin, tatanungin. Now, if Dar will make a clearance by saying na walang tenant, okay na yan. Yan ang magandang evidence. Pero kung sabi yung Dar na may tenant, ay, ay yun ang malalaman ninyo. So, yun ang magandang way in order to determine. Kaya, maganda yung tanong mo, B, kasi it only means that uh, uh, you are seriously taking into uh, consideration bago kayo magbili. So, yun. Punta po tayo sa DAR. No? And... Maybe your answer to that question earlier pertains to the iron barrier rule. Yun nga, nakalimutan ko na yun, Kaujus, yung iron barrier rule. Illegitimate children have no right to inherit ab intestato from the legitimate children and relatives of his dad and mom. Yeah, Iron Barrier Rule. Legitimate have no right to inherit ab intestato from the legitimate children and relatives of his dad and mom. Kau nabasa mo na ba yung bagong case ni yung Aquino? It's a property here in Davao si Supreme Court. Yung nan case yan uh, illegitimate about the illegitimate child check mo yung case din maganda uh, it talks about also the iron bar rule no yeah maganda itong kay Claudius no uh itong iron bar rule so ang illegitimate children daw walang karapatan mag-inherit doon sa mga legitimate children and relatives of the dad and mom pero gusto ko discuss yung kaso ni ng mga Aquino family dito sa ano uh, Davao City the uh, Justice Union pen decision maganda yun eh about this illegitimate kaya nga, I will focus on ano in succession para naman ma mabalik na naman yung kinalawang na eh para mabalik na naman yung knowledge natin sa <laughs> success yung malalalim na portion ito oh, take note For example, to sabi ni Kaujus, itong iron barrier rule. Yeah. Meron pong ganyan. Kung may bakal na barrier na hindi ka pwede, kung illegitimate ka, hindi ka pwede tumalun doon sa pag mag-inherit ka sa legitimate. Pero I do not know how do we connect that with the recent case that I said. No? Parang it talks about also the legit legitimate wherein ang nangyari noon kasi this is the case o oh, para naalala ko na tuloy um husband and wife ay hindi uh, man and woman nagsama sila libin lang ha meron silang anak di ba illegitimate pero yung mag-asawa na yan ay yung magkasama na yan wala silang mga legal impediments ha naglibin lang talaga bisibin walang legal impediments parang wala silang asawa okay naman na pagsama nila but they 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 they, they nagunion sila without the benefit of marriage tapos meron silang anak isa well under the law illegitimate yan right ngayon ang question is pwede ba sila magmana doon sa lolo eh doon sa ayon barrier rule na sabi ni Kaujus hindi pwede pero in that particular case, if I'm correct, no, if I'm not mistaken, sabi ng Supreme Court through Justice Marbic Lunen, my favorite justice, sabi niya, no, pwede. Hindi kasalanan ng mga bata eh. Na hindi nag-asawa aming parents. Na wala naman silang impediment. I think, so, inaalaw po yung illegitimate na mag-inherit doon sa lolo. Now, is that it now that is now additional complication? Would it only apply that decision between parents at uh, between yeah parents? na hindi kinasal pero walang impediment naging illegitimate ng bata or kaya sila nagsama dahil may mga impediments may asawa siya sa iba tapos nagkaroon ng anak sa labas at the time nagkaanak siya sa labas is married siya may impediment, illegitimate, makamana ba siya? Parang, pasok pa rin si iron barrier rule. Sa akin lang, opinion, no? So, yun, uh, magandang, magandang bagay yung, ano na yan, yung, yung case na yun. And yeah, as I said, I will study again the succession para makapag, <laughs> makapag-discuss ako dito sa inyo. And, I'm happy, no, with this kind of, uh, uh, friends and subscribers that we have here that, nagbibigay din ng ideas, no? I'm happy that you help me because I also learn. Gusto ko po <laughs> ako rin mag-learn, no? And yeah. Thank you so much, Kau, ha? And cow Juice. Bakit naman cow Juice? Hindi ba pwede cow Milk? <laughs> thank you so much. Thank you so much. Meron na akong meron na akong legal assistant ngayon dito. Thank you so much, ha? Okay. Ano ba itong JJJ tariff ba triple the tariff price is this fair? Ano ba itong tanong mo? Okay, diyan. Yes, sabi ni Claudius, very complicated, makainis minsan tapos I just want to get over with it yung succession ko. Basta mapasa ko lang tama. <laughs> Ang buti na lang sa bar exam namin, wala masyadong successional issues. Kasi kung meron yun, patay ako nun. Yeah. Gulo. But I was thrown into this kind of thing now. Kaya ang dami kong mga cases on succession. Yeah, but I'm still learning the truth. Alam nyo po, guys, no, para manindihan po ninyo, ang aming mga lawyers, ang tao po sa amin, saan ka nagpa-practice ng law? Ah, dito po sa Davao City. Saan mo po pwede mo practice sa law mo. Dito sa Davao, sa Manila and everything. Bakit practice po? maniwala kayo sa hindi hanggang ngayon nagpa-practice pa kami hindi naman permanent hindi maging perfect <laughs> ibig sabihin continuous learning po siya ba continuous learning and continuous idea kasi dynamic nga ang batas eh papalit-palit ang decision sinabi noon ganito sinabi ngayon ganito then you have to be you have to keep abreast of everything ba otherwise you will be left behind so we need to continue to practice the law and study and understand it No, magtingin kami sa Supreme Court database sa libro basa kami ito bili kami ng mga bagong ano check kami ng mga magagaling na authors ulit meron kaming mandatory continuing legal education we have to attend that we have to listen to ano because it it will help you kumaiwang ka sa dulo na wala natatalo ka maraming ang nung nung bumasok yung judicial affidavit rule wherein instead na mag-direct examination na po, judicial affidavit na lang ginagamit sa korte. Tapos, yung iba hindi na ipapile kasama sa complaint. Eh, old school, yung mga lawyers na matatanda, hindi naman laalam niya mag-judicial affidavit. Di ba sila sanay niya? de pagfile ng kaso sa court ah, object ka agad yung motion to dismiss ka agad yung mga, bat, mga bata ang mga bata talaga mga lawyers eh malaman mo pag matanda ka na kasi magsisir na yan sila siya <laughs> eh mabuti naman yung mga judges nakakaintindi ah. wag nga we will give the old lawyers a chance to submit their judicial affidavit. Okay, attorney de la Cruz is given five days within which to submit their judicial affidavit. Parang liberal interpretation of the rules ba? Awa naman kasi hindi man laalam. ah uh, meron pa yung check mo rin yung ano, Kaujus, yung Horka versus People. Uh, usually, ang mga lawyers comes now by counsel complaints. Tapos, pipirma kami for the plaintiff, attorney Raymond Batopilich. Tapos, verification, I, Juan de la Cruz, the plaintiff in this case, uh, that to my knowledge, belief, and based on authentic documents, prepared this complaint, etc. Tapos, ako mag Bawal <laughs> considered as unsigned pleading. Bakit? Because I'm party to the to the document to the complaint itself. Kasi assistant by. Ako yung for in behalf of the ano nagpirma. Tapos sa verification ako mag-notarize. Hindi pwede. Dapat ipanotarize mo sa iba. Kasi sabi sa rules o notarial, if the lawyer is a party to the instrument, you cannot notarize it. And sabi ng case doon sa Horka versus People, it will be considered as a unsigned pleading and therefore unfiled and dismissible. Although liberal interpretation pero okay lang. Yan ginagawa ko ngayon so be careful careful mahirap kasi marami ngang mga techniques. Marami na mga bagong dumadaan na mga decisions and mga changes sa rules and regulations because of this. Ang dami no, ng part technique yung yung pagka internet natin ganun. mahirap na talaga kaya kailangan continuous study tayo okay sige Uh, let us start kay Mary Ann. Mary Ann Sassil, attorney. Si A, married kay B, na namatay na. Okay. Meron po silang mga anak. Ngayon, si A, nag-asawa ulit. But the property is kay A po. Question po, attorney, pwede po ba di bagyan ng share ang mga anak ni A and B sa mga heirs? Hindi bigyan ng anak ang mga share ni ang mga anak ni A and B sa mga heirs ni A and C para magulo, no? So, ibig mo sabihin, si A kasado kay B, tapatay siya, tapos meron silang mga anak, tapos nag-asawa siya ulit. Pero kay A yung property. Parang mo nasabi kay A yung property, ha? Take note of that. Ganito yan, yan Marian, ha? Pag meron pong byuda o byuda, bago po mag-asawa ulit, wag po excited, you are mandated to settle the property, the estate of the decedent, the deceased husband or wife for that matter, as the surviving spouse. Otherwise, kung nag-asawa ka without settling it, automatic po, Complete separation of property po doon sa bagong asawa mo. By law, sabi yan sa family code. Automatic complete separation. Hindi po pwedeng uh, maging absolute community. So, on that particular instance, kung ano ang mangyari later on, para ma-protect po yung yung mga heirs nung sa first marriage. So, hindi ko lang masyado naintindihan ang tanong mo, Mary Ann. Uh, yung sabing pwedeng di bigyan, no? Well, actually, the law is there to protect the first family kung hindi na settle ang estate. At there are properties that possibly na ma-exclude doon sa second marriage para hindi po mag-aawayan. Kailangan po ma ma-determine kung ano ang property na hindi po kasali makasawsaw yung second family. So, bas, medyo complicated yan. Isa yan, yan. Yan yan ang mga isa sa mga complicated successional questions. But we can answer that, no? Um, kailangan lang natin na kompletong facts and details para makompute natin. So, yan ang problema. We cannot really answer this in this forum kasi masyadong complicated. Kaya yung mga simple, kaya natin sagutin diretso, pero yung mga complicated, kailangan talaga natin isulatin yan. At talagang i-analyze before i-present. Pero yun as a general rule, yun po ang rule. Kailangan, bago mag-asawa, is, huwag mo na maging excited. Isettle mo ng yung estate, no? Meron akong ginawa na video lecture on that. Bago ang balo ka ng asawa, bago ka naman mag-settle ano isettle mo muna yung affairs mo, bago ka mag-move on sa second chapter of your life, yan po yung tamang tao na meron pong common sense and uh, marunong mag-settle ng affairs bago magpunta sa panibagong chapter ng buhay niya. Alright? Sige po. Okay. Can we claim, sabi ni Nardina Estrella, Estate tax delinquency with a constable discount. My parents died in 1993. Um, estate tax delinquency with a... Well, I understand. Uh, you could even file an amnesty now if they died in 1993. So, pwede po. No? Uh, estate tax amnesty po tayo, Nardine. wag po kayo mag-discount. Talagang amnesty on the penalties and interest. Okay? Si Floor, Uh, good afternoon po, attorney. Sabi po sa BIR, kailangan po daw talaga ang AGS bago daw ang process ng TIN at estate tech. Kailangan daw talaga AGS. Kahit anong explain ko po, AGS daw muna ang ayusin. Well, basically, Floor, um, if, ayun nga ang problema eh. If you are saying kasi to the BIR na hindi mag-participate ang ang tawag nito ang hindi mag-participate ang mga heirs in the execution of the extrajudicial settlement. That's why you would just want to pay in accordance with the estate tax amnesty law and uh, under RR 10, 23, 20, 2023. You can do that. So, ang suggestion ko, you put in writing, request for payment only without uh, AGS and settlement of uh, without transfer, no? without the e-car. Yung discussion nga natin. But you have to remember, it only allows for the estate tax amnesty. Ha? Yung second and yung itong last extension na ito, itong two years extension na ito. Kaya nga sabi ko, in one of the lectures that I did was unfair daw kasi yung covered under the train law Walang ganyan eh Nabayad lang ng estate Tapos saka na yung AGS Bayad lang ng estate tax payment Wala Wala man yan siya sa Sa train law Yun lang na cover ngayon Sa estate amnesty for two years Now I think floor If you're are saying na You're asking for estate tax amnesty Under the extension law Tapos You could ask them no You could write a letter and request. Then para mas mabuti pa, i-write mo na lang letter. Tapos para they have to deny it, no? Because under the Anti-Red Tape Act, they have to answer it within 7 days kung ano ang decision nila. Para kung sabi na no, you could not do that. We need a G NGS, then iakyat niyo sa taas. And you could complain on that why they are not following the law. Ibatas e, po yun eh hindi naman pwedeng hindi naman pwedeng yung kinekwento ko dito hindi na ayon o ay, hindi based sa batas lahat ng kinekwento ko dito galing yun sa batas yun ang sabi eh yun ang din sinasabi ko dito and in fact what's funny is that if you will look at the website ng BIR Bubuti pa, buklatin mo yung website ng BIR under revenue regulations, i-open ninyo, hanapin yung RR 10 uh, 2023 and ipakita mo doon sa officer of the day na yun. Sabihin mo, ma'am, ano pa ang ibig sabihin nito? Explain. Magpaliwanag po kayo. <laughs> Explain to me what does it mean at bakit po hindi nyo ako i-allow dito under this rule. Sabihin ka eh I-refer ko sa supervisor ko. Or better still, Sabihin nyo na lang, Ma'am, can I talk to your supervisor on this? Dahil meron po ako ipapakita na revenue regulations. At galing po ito sa website nyo, no? Ito po, oh. Website. Revenue regulation Pinduting ko. For year 2023, revenue regulations number 10. Pinduting ko po ulit, ha? Full text po. Hindi itong digest. Pa. Okay. Pakibasa. Basa! Alien! Yan. <laughs> Ano man tingin nyo nito ma'am? Hindi ako pwede o pwede? Masagot nyo ang tanong ko hindi kasi I will talk to your supervisor. Baka rin kasi hindi pa na-disseminate ang info sa kanila ba? That's the problem. Pero ako naman, naka-apply naman ako. Isa, isa pa lang. Yalaw <laughs> man. Bakit ganun? Eh, ang BIR naman, isa lang man yata sa buong Pilipinas. No? Wala namang iba-ibang BIR. <laughs> Salamat sir. God bless. Sabi ni Johnny Robilius at si Precious GM. Good evening attorney. Lagi po ako nunod sa programa nyo. Ang dami ko pong natutunan. Salamat po ma'am Precious GM. Si Dlano Torres, good PM attorney. Pwede bang kasuhan yung sa mga tao na nagpapakilala na sila ang magpa-title sa lupa namin? Nakuha nila yung pera na bayad sa kanila Pero yung trabaho nila ay di naman nila nagawa Of course That is misappropriation It's possible that it could be estafa Because sinimulan nila tapos hindi na tinuloy Or nagpanggap sila na processor pero hindi Kinuha lang pera that's considered as at robbery Or that's considered as theft No, theft pala, hindi para robbery, theft So, depende Yes, pwede. Meron na ako na pila na ganyan, no? Kaya nga, ang problema, alam mo sa real estate world namin dito sa Davao. Davao lang. I can't speak for Davao only because I do not know other places. Dito po, kilala po namin yung mga legit na processors dito. Mabilang lang sa kamay. At namamaritest din po namin yung mga wag dyan, wag dyan. <laughs> wag dyan sa kanya. Grabe yan, magtaga. Wag dyan kay mabagal. Wag dyan kay ginagamit ang pera dati kasi noon, gumagamit din ako ng mga processors. I call them, sabi ko, pwede, may pa-process ako sa client ko ito and everything. Ang tagal eh. Tapos maraming mag magalig ng, sure, kailangan natin bayaran ito, kailangan natin ganito, yung pala, dagdag pera na ba? Kung hindi naman ganun. So now, what I did and I decided took some time, siguro umabot ng taon, I created my own department sa opisina ko. Processing Department of Titles Kasi ang purpose ko lang naman Hindi naman kailangan kumita Ang purpose ko lang naman Ako yung makakontrol Kung anong nangyayari So I got my classmate Happens to be A accounting graduate Tapos Into that no Tapos Nakuha kami ng mga License Ang mga you know, Utusan namin Para to do this and to do that Dandan ko In-explain ang proseso ganon ganun, -ganun. Bakay naman pala ngayon, technique lang naman is that wag talagang ibigay ng buo ang pera sa processor. Sabi niya, Sir, ito pong estimate na gagastusin nyo, aabot kayo 300,000. Bigay nyo rin ang 300,000 sa kanya. Eh, wala na. Gagamitin na yan. Masisilaw eh. Ako naman, di sa office, my practice is that. Okay. <coughs> Makano attorney? So, I think you'll be spending around ito it based on my computation. Meron akong, meron na kaming Excel na ilalagay lang namin, makukumpit na. Ito po, estimate namin. Tapos, uh, ito po yung processing services fee namin dito. Ah, ganun po ba? Oh, yes, sir. So, total po is about 400,000. Okay. So, bigay ko ang 400,000. Sabi ko, no, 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 no. I will not accept your money. I will just ask 50% of the processing fee ng aking staff. Then, the moment we stand of a little um, pang miscellaneous expen expenses, palagay natin mga 5,000 pesos para magkuha ng mga certified through copy, mga magkuha ng mga bili ng doc stamps. ba diba? Mga pamasahe, gano'n. So, yun. Then, the moment na may order of payment na from the BIR, firmado na doon ng unit officer na itong babayaran, tapos tama ang ginawa na. Tawag na ako yan, sir. Uh, meron po akong na-email sa inyo or na messenger sa inyo. Paki-check lang po. Ito po ang babayaran natin. Unahin lang po natin bayaran si Doc Stamp. Ah, si Capital Gains at saka si DOCSTAMP. Plus si Transfer Fee po. May computation na po. Sa, ano po, yung sa BIR, pwede pong sa AA Bank nyo bayaran. Yan namang Transfer Fee. Pwede po dyan sa mga local government. Even sa barangay, tumatanggap sila. Sabi niya, Attorney, wala akong time. Pwede ba ikaw magbayad dito? O oh, sige po, pero make sure that the the payment should be given to me directly. Ayoko ko ipadala doon sa staff ko eh. Takot talaga ako niyan kasi pwede kasi baka matago-tago ba. it's not that I do not trust them, but I do not want to tempt them with money. Kasi pag once mahawakan na yung pera, baka matempt sila magastos ba? Huwag muna natin silang itempt. Sabi ko, sige, pagbigay, sabi ko. Immediately the raptor, sabihin ko kagad doon sa tao ko, okay, bayaran mo ito sa banka and I want now the receipt now, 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 pagkatapos mong bayad. Bigay kagad ka sa akin. So, ibig sabihin, hindi natulog ang pera sa kanila. Then, mamaya-maya, tawag ko, sir, dumating na po ang e-car at saka meron na po tayong transfer fee certification payment. We are now going to, we are, we already went to the registry of deeds at pinakompute na po namin at may EPEB na kami, payment form, ito po babayaran po sa registration. Nasend ko na po sa email nyo or sa messenger. Ah, sige, attorney, pwede ko ba ipadala ang pera? O, ganun din po, ipadala nyo sa akin. ay pwede na po i-GCash yan kasi mura naman yung registration fee para mabayaran That's how I do it. No? So that, legitimate ba? Walang walang galawa ng pera. Mahirap kasi pag magalaw ang pera ng no, mga tao na kaya bawal ang tamad. Huwag <laughs> po magtamad, no? Now, that's how it is now. If now you're the processor, I would strongly suggest also that on your part, you do that. Maniwala po kayo sa akin. And it will make your life easy. Kasi if you start handling money, may tendency, baka lang ba makamagamit? kasi, Kunyari, biglang may nagkasakit and you have no extra funds for that month, magagamit nyo. Then that is the start of telling a lie to the client. O, kumusta na po yun? Ay, well, tagal pa po ang BIR po. Tagal mag-compute and everything. Pero hindi mo pa pala napakompute or hindi mo pa nababayaran. Dahil nga, ano? Then that's the start that you would start altering now the dates sa deed date of sale gawan mo na ng ano ng snow pick mo na yan papalitan mo na ng date kasi papaso na eh hindi mo mababayaran and then gagayahin mo na yung signature ng abogado para i-countersign and then punta ka sa office maghiram ka ng seal <laughs> pasil yun yun know, at things na ah, nagpapalsify na ng document ba diba? hanggang later on masanay ng ganyan hanggang may pumasok na bagong transaksyon, ayun mo ng pera gagamitin. Tapos yung transaksyon naman, yun naman na mabibinbin. Malalate na naman. Ganun po, it becomes a process. No? Sa accounting, patawag tawag yata niyan, kiting or lapping, no? window lapping, pinatapal. Kukuha dito pang tapal para mag-move lang ito ng ganun mag-move. In most cases, ang sasabihin ng processor is kasalanan ng government agency. Pero hindi naman kasalanan <laughs> siya dahil ginamit niya yung pera. Yun ang ano ibig sabihin, ha? Okay, so careful lang po tayo, no? Careful lang tayo. Okay, si Success Aura, magandang umaga po, attorney. Nakahabol pa po. Yes, ma'am. Thank you so much, Success. And si Michael Fabre, paano po gagawin kung ang deed of sale walang record sa National Archives since 1969 pa? No record. That's the problem, no? <clears throat> But if you have a photocopy, you could introduce that as a secondary evidence. Pwede, kung photocopy. But you need a court order for that. Para maalaw po yun siya magamit. Kasi yung na ar National Archives sana, para makabigay sila ng certified true copy. No? Pero wala. Wala tayong magawa. Kasi talagang wala. Meron din kasing possibility, hindi ang kasalanan ng National Archives, but yung lawyer, hindi nagsabit na mga files, eh, dapat kasi magsabit ka ng files sa lawyer ba? Para badala rin sa National Archives. Yung iba kasi tamad nung unang panahon, talaga wala eh. Si Morita Butit, thank you so much, Ma Morita. Salamat din po. Tita ni Brownie, teka, hindi hindi pa ako sinasagot ba? Kung yan si Brownie ba, is dog ba talaga yan siya? Okay. Di ba pag itim ang aso, blackie? pag brown brownie, pag white white O, oh, di ba? Yan man yung pangalan natin sa dog, di ba? Hindi naman yung brownie, blackie, spot. O, oh, di ba spot? Ibig sabihin marami spot. <laughs> okay, attorney continuation. AGS with partition ba need pa ng... Genetic engineer, pwede po ba tax tech only na lang din po siya, gaya din para less gastos? Hindi po. ah uh, pag, ano po, partition po kasi si ibibiyak eh. Kailangan ng genetic engineer para later on ma-split natin, title, blood siya, is mabiyak din po. At yung mga heirs talagang totally, ang, ang purpose kasi talaga natin in a certain co-ownership kaya tayo magpa-partition is to move away from the co-ownership, break up from the partnership or the co-ownership kasi hindi nga tayo pwede ma-force na maging co-owner na isang property kung ayaw natin. ba diba? Kahit na kapatid pa yan, gusto mo magsarili na. Gusto ko biakin mo yan para akin talaga ito. I can do anything about this. I want to be segregated from this property. That is the main reason. ba diba? Okay. Take note. Attorney, pag tapos ba na ang two-year lien, safe na ba sa adverse claim ang titulo ng property? Ang ginagawa ko butaw is that pag lumampas na yung 2 years rule 74 kasi it's counted from the date of the execution of the document the AGS no. Nagpapapile ako ng petition for cancellation of heirs and creditors lien. Minsan, pag pinapadudiligence ako ng client ko, sabi niya, attorney ba to? Okay ba ito bilhin? Mayroon pong rule 74. Tingnan ko muna kung lampas na. Kung hindi pa lang pa, sabi you buy this at your own risk, ha? Kasi, an omitted heir un or unpaid creditor may question this one. Okay po. Kung, eh, lumampas na at wala akong claim and everything, ginagawa ko is, pinapapailan ko muna ng cancellation of the uh, creditor and heirs, yun, no? Yung unpaid creditor and omitted heir years. Para po maging clean siya. Okay. David Jones. Attorney, sakop po kami ng Camp Kibaritan. Military Reservation. Ano po mangyayari sa mga lupa namin sa mga title? Pati yung forest na na-cultivate namin. Check ko daw ito ha. Itong Military Reservation. Hindi, hindi ako familiar. Hindi ako familiar. I'm so sorry. But I have to research on this, David Jones. And maybe, please uh, message me sa Facebook Messenger para uh, mabigyan mo ako mo ng full details on this. Okay? Thank you so much. Mark Bautista, at ni paano po namin malaman kung may lupa ang lolo namin dito sa lugar namin? Kasi may nagsabi na meron daw nakapanat sa lolo namin. Okay. So, paano man natin malaman is that kailangan natin ng record. Now, the only record that I could think na pwedeng maging sa pangalan ng lolo nyo is stock declaration. So, mapunta po kayo sa munisipyo. Bigay niyo po ang name ng lolo nyo plus yung lola niyo at maghingi kayo ng sa computer kasi nila makapaprint kasi sila kung merong mga land owners na ganito no so they could provide a statement of account and the list of the tax declaration ng properties under the name pag makita na yun merong tax declaration nga under the name of the lolo at the lola and pwede kayong humingi ng kapya total kamag-anak mo kayo and then yung kopya, makikita mo doon sa tabi kung titled o hindi. Kung hindi titled, makita mo rin doon, unregistered. Pero meron siyang at least technical description, pwede mo na ipalocate sa DNR or even sa genetic engineer. Yun lang nakita ko na way para malocate nyo at mahanap ninyo yung property. Okay? Christina Sagay, Cristino Sagay no. Just listening. Thank you po, Mr. Chris. Pakito di Castro. Attorney yung certified copy ng tax deck. Is it always at the time of death of the decedent or nearest date? Because the fair market value at the time of death is different from present time. Yes po. Kung you are talking about the amnesty, ah. So, kung namatay siya 1990s, kung meron kayong tax deck in 1990, yun po susundin na value po. No? You can I think what you're saying is pirang pinapasabihan ng BR, pwede niyo ko tulungan maghanap kayo ng mga tax deck doon from the city search office in 1990 kasi yun ang time of death ng lolo mo para malaman natin kasi baka wala silang zonal valuation. So they will know how much is the market value at that time. para yun ang gagamitin nila ng valuation. Eh kung wala nang 1990, yung nearest po, no, kung mayroon sa 91, 92, 93, 94, yun po ang kunin, ibibigay, yun yung isasabit sa BIR Para makomputahan po ng estate tax based on the amnesty. Okay. Regine Adlawan, good PM attorney. Ano po remedy na wala ang car na nabayaran ng mama ko kasi proof po daw yun, pero nawala yung certificate authorizing registration. Well, I do not know if you can ask from the BIR a certified true copy of it or magpa-regenerate tayo ng bagong car. But of course, the BIR will always say, sana yung proof of payment. Pero actually, kung isipin, kung ibigay mo yung complete details sa BIR, at lalo na pag recent pa yan, ha, yung medyo computerized, computerized na tayo, baka makita lang sa si system nila at baka generate sila even without proof of payment. No? Pero kung yung mga luma na na car, certificate authorizing registration, na manually kept, problema natin yan, kailangan talaga natin ng proper payment yan. A receive. In order to find that car. From Albay, si Cora Besmonte. Hello, Ma'am Cora. Thank you so much. And si Tita ni Brownie, yes po, very good <laughs> Brownie is a dog yan. <laughs> Hindi talaga kita titigilan na uh, tita pag hindi mo masagot yung brownie na yan. Okay si dog. Thank po sa mga answer ng questions. God mo. For... Okay. Brownie sa dog. Good. Pa-explain po ato yung right of accretion sa donation. Accretion sa donation. Right of accretion sa donation. But alam ko may accretion yung namumuo na lupa sa ilog because of the currents of water that is the process of accretion that yung lupa is called alluvium pero accretion sa donation wala akong alam na may accretion sa donation yung pwede mo i-donate ang yung alluvium uh, to the process of accretion to another one because as a repairer owner ikaw may ari ng property yun po ang akin And sabi ni Eman, salamat kay God na karoon natin ni Batu na gaya mo. Thank you so much. Walang problema po. I'm trying to help as much as I could. No? Based lang din sa aking modest knowledge kayo. Kaya na sabi ko, hindi ko man talaga lahat ma-answer lahat. But uh, at least, I will be honest if I have difficulty in answering. Like in succession nga. And I will say that I will ask time to review. Hindi po ako magmamagaling na kaya ko answerin. na pag pero yung nag-answer ako, sure ako niyan. Pag sinasabi ko yung answer, sure ako niyan. Pero pag yung nagingi ako ng time for me to review and study and sabihin ko, i-text niyo ako sa Facebook or i-PM niyo ako sa Facebook, sa Messenger, eh talagang magre-review ako at mag-aaral ako niyan. At gusto ko rin malaman niyan kung ano yan. No, for my own uh, consumption also and for everybody. No? Okay, thank you also, Eman. Thank you also, Eman. I will really uh, try to answer as much as I could sa lahat po ng katanungan po So si Mark, paki-explain na attorney yung 5 hectare limit sa agricultural land, sa carp land lang po public well to as general rule, pag dinate yung lupa exempted po pa ito. Well, ang carp po under ang maximum retention limit po na ganito po ha so that you have to understand pag titled ang property is hanggang 5 hectares lang po tayo basta agricultural land na titulado 5 hectares no now if first time application po uh, it's kunyari meron kayong property na na-occupy no, no, gaano kalaki siya tapos gusto mo patituluhan sa DNR parang homestead pattern hanggang 12 hectares po kasi sa constitution yan eh first time titling now later on po and becomes now agricultural land and ibenta or ipamana doon na po papasok si 5 hectares so 5 hectares lang po ang pwedeng retention natin, no? Para hindi po tayo magkaroon ng tatawag na mabalik na naman yung issue ng mga landlord-landlord, no? Na maraming hacienda-hacienda, hacienda-luisita, parang ganyan, diba? Now, ang um, lahat po, ano, agricultural na, no? Whether tenanted or not tenanted, 5 hectare po ang limit. Pag dinonate po ang lupa, hindi po siya exempted sa any taxes. No? Ito yata ang tatanong ni Mark. Okay? At yun, ano po ang karapatan ng isang heirs na sila daw ang nakapangalan sa title ng homeland? Ano po ang batas para dyan? Aba ka nakalagay doon, Merlita, heirs of Juan de la Cruz. It's possible kasi na sa title nakalagay heirs of Juan de la Cruz represented by, let's say, uh, Merlita de la Cruz. Hindi ibig sabihin na si Merlita may-ari ng property. It's still, it's the heirs of Juan de la Cruz. Now, if that will be sold, one of the requirements will we need would be a declaration of heirship. The heirs must declare that these are the heirs of Juan de la Cruz. And pag magawa ng deed of sale, all heirs must sign. Because they own it. If it was named under one person, hindi ibig kanya yun. Represented lang. By, represented by. Ganyan po ang may like Okay, okay. Okay, it's already 7 o'clock and ang dami pang tanong natin, ma'am. But uh, I think uh, we have to pause for a while and I hope that I could Uh, answer your questions lahat. No? It will have time, but you know, kulit na, na anak ko, kay magkain na kami. <laughs> Magday dinner na daw. True, sabi ni Azealize, meron pros and cons yung pandemic. Lalo na yung mga grab food. Yes! And lalamob. Ano yung Lala Move? Panda. Ay, hindi ko alam yung lalamob. Walang lalamob dito sa si Dabao. Meron kaming panda, may grab. Shopee, Lazada, meron kami yan. Yes! Thank you so much po. Sige. ah, uh, okay. So, Albert, Men, Mark, Herbert Baco, sa, sa, next time na lang po ulit ha. Agahan na po natin bigay ng questions para masagot po natin. Hindi na baka po kaya. Konti lang po ang time sa forum natin. Si Edwin de Guzman. Pero, I will greet all of you. Si Violeta, Karen G. Yes. And Rose and Bonde, Cow Juice, uh, Catherine Dance, Apolonio de Paz, Yeah, parehas ka ng favorite Justice uh Cow Juice, Herbert Tarberno, Noah Coins Collection. Watching from Cebu City. Maraming uh, salamat po for tuning in. Oh my god, kasarap pasagutin ito but I really do not have time, guys. Adamin niyo po. Ay, sayang. Consi, pamilya Lacuachera. Oy, date ka pamilya ha. Okay lang, but uh, better late than never. At least nag-greet din kita. Kasi Kulang talaga tayo ng oras. I really need time to answer this. Pag makapuli-retire po ako and meron na po ako, mag-guide ko na, na yung mga associates ko, I will have so much time for this. Guys, so, um with that, I would like to thank you so much and for the hearts, for the likes, for everything, thank you so much po. Maraming salamat po. And I will see you again next time. And wait for that video presentation that I am going to discuss. Mag-start tayo sa succession. Pag-aralan natin itong succession na ito kasi eh, ito yung mga masilimut na part ng real estate na kailangan po nating pag-aralan. Ha? Wala, salamat and Piquito de Castro lahat. Thank you so much. See you again next time, guys. And sabi nga nito, maraming salamat, sukran, danke. Magandang gabi po sa inyong lahat.